Minsan pa pong palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamahal po si Praise God. Ngunit wala ang pinakamataas na papuri, pagluwati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal po Jesus, hand of all honor. Dubli pagalang po sa hinting ginagalang malapasor, Willie Stadalameda, Praise God. At sa mga pag-alala, nuwan true, ginagalang San Pastor Dina Sanbitan, Praise God. And whole family of Almera children. Maging sa lahat po maminamahal. And praise God. Sa lahat po maminamahal ng ating beloved elder. Sa ating mga beloved and praise sa lahat maminamahal ng ating beloved elder, sa ating beloved pastoral worker. Praise God. Sa lahat po ng ating mga kapatiran datihan, baguan. Praise God. At sa lahat po maminamahal ng nakantabay po sa ating live webcast and praise God sa Facebook, sa YouTube, maminamahal. Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa Ibayong Dagat, praise God. Especially sa ating mga baguhan na nariyan na maminamahal na nanonood po ng ating live webcast. And praise God, magandang oras po dyan sa inyo at magandang hapon sa mga oras na maminamahal. Narito tayo muli sa ating pagpupuri. Praise God, ating Wednesday service maminamahal, na nariyan maminamahal. Nasabi ng ating pinakamamalaking Jesus sa kanyang banal na salita sa Hebrew, na wag natin pabayaan ng ating pagkakatipunan gayon na ugali ng iba, kundi lagi tayong mag-aaralan sa isa't isa, lalo na kinamamalas na malapit ng araw. Ito yung araw, praise God, ng pagbabalik ng ating pinakamamalaking Jesus. Praise God, sa mga oras ito maminamahal, tayo nagsasagawa ng ating banal gawain maminamahal. Kaya kinakailangan wag nating kaligtaan. Wala naman tayong mga napaka-importante na ating ginagawa sa mga oras ito maminamahal. Tayo po maminamahal ay dumalo kung meron pong may mga malalapit na, lalo na especially sa ating mga baguhan, praise God, kung meron po kayong nakikita mga banal gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, dyan po sa malapit sa inyong mga tahanan, praise God, tayo po ay pumunta doon, maminamahal, upang lubos tayong pagpalain ng ating pinakamalapit, praise God, at sa pagpapatuloy ng ating banal gawain, maminamahal. Na rin tayo mag-aawitan ng mga masayang awitin, ang joyful at solemn song, maminamahal, ang mga malumanay na awitin, praise God, upang ating imbitahan na mayroon ang mga matamis sa banal presensya ng ating pinakamamalapayin sa pagpapatuloy, maminamahal. Makakapanginig ko yung maminamahal ng marinig nyo ang mga buhay na patotoo ng mga kapatiran, kung paano maminamahal na sabi nga, simula na yung maglingkod sa banal gawain ito, sila'y pinagpala ang lubusan ng ating malapayin sus, na rin maminamahal ang kanilang mga problema. Praise God, nilutas ng ating pinakamalapang Jesus ang mga karamdaman, pinagaling ng ating pinakamalapang at pinaghihimalaan ng ating pinakamalapang Jesus. Praise God, na rin maminamahal sa pagpatuloy din po, maminamahal sa mga awitin ng ating beloved Finest Choir, na muli nating sabi nga, imbitan ang matamis bala presensya ng ating pinakamalapang Jesus. Praise God, at sa maminamahal, at sa pagpapatuloy maminamahal yung pagpapaliwanag po sa pagbibigay, kinakailangan ng mga Kristiyano na rin sabi nga, malaman nila ang buong katotohanan patungkol po sa pagbibigay ng ikasampung bahagi at handog. Praise God, na narito maminamahal, na kung pinagpapala tayo maminamahal, na sabi nga maminamahal ng mga financially maminamahal, dito mas lubos tayong pagpapalain pag masunod po natin ang kasampung bahagi at handog na pagbibigay sa ating pinakamalapit. Praise God. At sa pagpapatuloy maminamahal yung huling banal na yugto ng gawain, praise God, yung pangangaral na banal na salita ng ating Panginoon. Literally, na tayo kumakain ng mga pagkain nakakabusog, maminamahal ng ating mga physical na katawan. Praise God. Tayo rin po ay kakain maminamahal ng salita ng ating pinakamalapit Jesus sa bawat mapapakinggan po natin maminamahal na neren banal talata ng ating pinakamalapit Jesus. Praise God, dito nangabubusog ang ating spiritual na pagpapala. Maminamahal, praise God, na neren maminamahal, pag binagpala ka ng spiritual, maminamahal, praise God, wala ka nang alalahanin pa sa pang-araw-araw. Bakit maminamahal? Dahil laging nariyan ang kalasag or yung shield na tinatawag na nanggagaling sa ating pinakamalapit Jesus, na tayo laging papatnubayan niya dahil nasa sa atin ang ating pinakamalapit Jesus. Praise God, at nariyan maminamahal, praise God, na tayo na sa mga oras no, maminamahal, tayo na po yung magkaisa na, magumpisa na, maminamahal, na nariyan maminamahal, praise God,
kung paano tayo iningatan, pinarating na malahati sa balgawain ng ating pinakamamalaking Diyos sa lahat ng ating mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibaing dagat, Praise God, na nagsasagawa ng Wednesday service sa mga oras to, may minamahal ng ating banal na gawain, Praise God. Lahat ng kapatiran na patungo doon ay pag-iingatan lagi ng ating Panginoon. Sa mga oras na may minamahal, magkaisa tayong maminamahal na bago tayo mag-umpisa, magkaisa na po tayong manalangin at tumayo tayong maminamahal. Itaas po nating dalawang kamay na bilang tandang pagsuko sa ating pinakamamalaking si Praise God. Sa mga oras na may magkaisa tayong manalangin, hallelujah. Dakila mapagpala po ng mga Diyos sa mga kapransalan kami nagpupuri, nagpapasalamat sa mga oras to, hallelujah. Sa magandang panahon na pinagkalo mo po sa mga oras to, hallelujah. Ngunit bang lahat, kami nagkatimpon-timpon sa himbalang harapan na nagpapangbawa kami ng kabagpaturan sa pagkukulang pagkakamali. Sa mo kami nangasumpungan, nagkulang, nagkasalang bawat sa amin, patawarin mo kami pinakamamalapay Jesus. At hindi nalayan ko po sa pangkalatang panalangin na may ginagalang mga Pastor Willie Stral Beda Presged. Na rin, hiniling po namin lang isang bumbay itong balagawain sa aming pag-MC sa opening prayer, pag-awit ng mga Jupol Solemn Song. Na rin, na sama mo kami sa aming pagpupuri, ibuo sa iyong matambis mga presensya sa aming kalagitnaan. Malapay Jesus, sama mo kami, hallelujah, sa aming mga buhayin patutuon, mga kapatiran. Ikaw po magbigay, nagkaling papayag ng mga buhayin patutuon. Presged, kung paano ka naghimala, pinagpala ang iyong balang anak, Presged, dahil kanilang ipapahayag, malapay sa lahat, mga baguhan, na makapanginig sila po na mag-converte rin po at sila tawagin mo bilang isang Kristiyano sa banang harapan, Presged. At na rin sa pagpatuloy, malapay Jesus, hallelujah, lang isang buri po, malapay sa mga awitin ng Beloved Finest Choir, na muli kayo mag-awitan na imbitan yung matapos sa mga presensya at sa pagbigay, Presged, na ibigyan mo kang may puso na may katapatan upang masunod po namin kasampung bahagi na handog, Presged. At sa huli, ang banal pangangaral ng banal salita, Presged, na ikaw po magbigay, hallelujah, sa pag-aaral namin hapong ito, Presged, bilang silbing kung binubusog mo kami sa mga pagkain na literal, Presged, na rin yan, hallelujah, binubusig mo rin kami, hallelujah, sa pagpapalang spiritual, malapit sa hallelujah, at kung paano mo kami iningatan pinarating malahati sa balgawain, ganun din po sa lahat po ng mga kapatiran na riyan, naglalakbay patungkol sa balgawain, Presged, sa mga oras to, pakaingatan po, sama-sama sinasaway, lahat ng uri gawa ng kaaway, hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran, at sa pagdamang ng matabilis sa balpresensya, sa pangkahalatang panalangin, namin ginagalang malapastor, Willie Stradal Midem, Presged, at sinasaway, lahat ng uri gawa ng kaaway, kasaw, in the mighty name of Jesus, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Sa mga oras na minamahal, bago tayo magawitan ng mga masayang awitin, Presged, tayo po muna yung mawit ng isang malumanay na awitin sa ating pinakamahalagang Diyos. Hallelujah. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, gumigilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, ang sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin, Lord, ang mga buhay namin. Pag-ibig na Diyos ay di nagmamahali, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katabalan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Pag-ibig
ibig na Diyos ay di nagmamahal. Biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang karapatan mo, O Diyos, takil sa lahat, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang karapatan mo, O Diyos, dakil sa lahat. I live for those Jesus, day after day. I live for those Jesus who come what may. That sweet Holy Spirit will I obey. I live for those Jesus day after day. The loving God is better than life. The loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, that's when I'm blessed thee. The loving kindness is better than life. I'll lift my hands up unto thy name. I'll lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. Lift my hands up unto thy name. I'll live for those Jesus day after day. I'll live for those Jesus who come what may. That sweet Holy Spirit will I obey. I'll live for those Jesus day after day. The loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. Loving kindness is better than life. I live for those Jesus day after day. I live for those Jesus who come what may. That sweet Holy Spirit will I obey. Live for those Jesus day after day. The loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. The loving kindness is better than life. Oh Jesus, the joy living is everything to me. I will do seek commencing every word is sorrow. Is the joy of living is everything to thee.
Jesus, the joy of living, He's everything to me. Jesus, the joy of living, He's everything to me. I will do as He commands me, and I will follow. He's the joy of living, He's everything to me. Jesus, the joy of living, He's everything to me. Jesus, the joy of living, He's everything to me. I will do as He commands me, and I will follow. He's the joy of living, He's everything to me. Of living, He's everything to me. Oh Jesus, the joy of living, He's everything to me. I will do as He commands me, and I will follow. He's the joy of living, He's everything to me. Jesus, the joy of living, He's everything to me. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord. Forgive me some. Don't stumble against God, whatever we pray. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail, and He's a faithful friend. He's a faithful friend. Such a faithful friend. Such a faithful friend. I can count on Him I can count on Him to the very end. to the very Don't stumble against God, over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord. Forgive me some. Don't stumble against God, whatever we try. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. He's a faithful friend. He's a faithful friend. Such a faithful friend. Such a faithful friend. I can count on Him I can count on Him to the very end. to the very end. Don't stumble against God, over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saved and lives me, and it's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saved and gives me, hence the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saved and gives me, He's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus,
Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saved and gives me, He's the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. But Jesus saved and gives me, He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. But Jesus saved and gives me, He's the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Oh, once I was lost in sin, I had to be sweet and saved by very soul, and all that Jesus came to me, and by His grace I'm free. Oh, now it's different. Oh, so different now. It's different now. It's different now. Save my soul. Jesus saved my soul. It's different now. It's different now. By His blood I'm whole. His blood I'm whole. Satan tendered me, oh, but Jesus rescued. Oh, now it's different. Oh, so different now. It's different now. It's different now. To save my soul. Jesus saved my soul. It's different now. It's different now. By His blood I'm whole. His blood I'm whole. Satan tempted me, oh, but Jesus rescued. Oh, now different. Oh, so different now. I went to the church one day, heard him sing and pray. The preacher firmly preached the gospel truth. Ooh, he said you must repent, down to hell sounding. Oh, now different. Oh, so different now. It's different now. It's different now. To save my soul. Jesus saved my soul. It's different now. It's different now. By His blood I'm whole. His blood I'm whole. Satan tempted me, oh, but Jesus rescued. Oh, now it's different. Oh, so different now. It's different now. It's different now. Satan saved my soul. Jesus saved my soul. It's different now. It's different now. By His blood I'm whole. His blood I'm whole. Satan tempted me, oh, but Jesus rescued. Oh, now it's different. Oh, so different now. Once I was lost in sin, I had to be sweet and to save my weary soul and all I. But Jesus came to me,
In by His grace I'm free. Oh, now different. Oh, so different now. It's different now. Say to save my soul. Since you saved my soul. It's different now. It's different now. By His blood I'm whole. Say to them to me who, but Jesus rescued. Oh, now it's different. Oh, so different now. You lead your hand, my Lord, on the ring. Only you walk the four hands on the prairie. Lord, you grew for the fountain, raise up the mountain. Dear Lord, keep your mighty hand on me. You lay your hand, mighty Lord, on the rain. Lead your walk the four hands on the prairie. Lord, you grew for the fountain, raise out the mountain. Dear Lord, keep your mighty hand on me. You dance the clouds, made the rain. From the rain you made us see. From the sea formed the clouds to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on. You dance the clouds, made the rain. From the rain you made us see. From the sea formed the clouds to give us life abundant. You have the earth and the sky in your hand, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You lay your hand, my Lord, on the rain. Lay your wonderful hand on the prairie. Lord, you grew for the fountain, raise out the mountain. But Lord, keep your mighty hand on me. You dance the clouds, made the rain. From the rain you made us see. From the sea formed the clouds to give us life abundant. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. Oh, holy, holy is your name, Almighty God and we. Your good nature's from angels past, and now we that choose we. Oh, Jesus, my Jesus, the promise of God who's people. Jesus, there's Jesus, the promise of God who be. There's happiness within my soul, where God has chosen me to be part of His master plan. How glorious this will be. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God who's me. Oh, Jesus, marvelous Jesus, the promise of God who be. Oh, holy, holy is your name, Almighty God and we. Your good nations from ages past, and now it choose me. Oh, Jesus, there's Jesus,
the promise of God whose people. Jesus, there's Jesus. The promise of God will be. There's happiness within my soul. For God has chosen me to be part of His master plan. How glorious this will be. Oh, Jesus, there's Jesus. The promise of God whose people. Jesus, there's Jesus. The promise of God will be. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the trials and hurt that I go through. But being down I want to do, and I have virtue. But just lead us by heaven close to you. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the trials and hurt that I go through. But being down I want to prove, and I am hurting. But just lead us from heaven close to you. Oh, precious Lord, keep me down on past divine. Oh, there must be honest truth, you and I. But if you can, Lord, this what I have you do. Ooh, say, lead us from heaven close to you. And see how so long ago I got acquainted. And as time goes by, the love in my heart grew. If isn't asking too much, Lord, please save me. Just lead us from heaven close to you. Oh, gracious Lord, keep me down on my divine. Oh, there must be a word, you and I. But if you can, Lord, this what I have you do. Ooh, save and lead us from heaven close to you. Oh, precious Lord, keep me down on past divine. Oh, there must be honest word, you and I. But if you can, Lord, this what I have you do. Ooh, save, lead us by heaven close to you. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied with all with life. I want to be just like you, my Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied with all we realize. I want to be just like you, my Lord. As for me, who behold thy face. Oh, ang Diyos, hinasa, mukha mo'y magmasdan. Pagising ko sana, ikaw na siyapin. Ang nais ko ay mandulan sa'yo, sa'yo Diyos, sa kabanalan mo.
O ang Diyos, inasa mukha mo'y pagmasdan. Pagising ko sana, ikaw di sa'yo piling. Ang taas ko ay matulad sa'yo Diyos, sa kabalan mo. Call on the Lord whilst we be found. Call on the Lord whilst near. Call on the Lord whilst we be found. Who wipe we all in. Oh, call on the Lord whilst we be found. Call on the Lord whilst near. Call on the Lord whilst we be found. Who wipe we all. And if you want to be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. If you want to be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Ooh, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. If you want to be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. And if you want to be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Ooh, learn to be that servant of all. Ooh, learn to be that servant of all. If you want to be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. And if you want to be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Ooh, learn to be that servant of all. Learn to be that servant and to the whole Lord. Who will live on my soul and to the whole Lord. Who will live on my soul. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me not be ashamed, let my enemies triumph over me. Yeah, let me not be on thee be ashamed. Yeah, not be be ashamed. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me not be ashamed, let my enemies triumph over me. Show me thy ways, thy ways, O Lord. Teach me thy paths, thy paths, O Lord. Yes, oh my God, I trust in thee. Oh, let me not be ashamed, let my enemies triumph over me. Remember now the sins of my youth. Remember now the sins of my youth. Oh my God, I trust in thee. Let me not be ashamed, let my enemies triumph over me. And
to thee, O Lord, unto thee, O Lord. though I live up my soul. Though I lift up my soul, And to thee, O Lord, unto thee, O Lord. though I live up my soul. Though I lift up my soul. Yes, oh my God, Yes, oh my God. I trust in thee. I trust in thee. Oh, let me not be shamed, let my ears right over me. Hail in the night way, on TV shame. Hail in the night way, on TV shame. Yes, oh my God, I trust in thee. Who let me not be ashamed, let my enemies triumph over thee. Show me thy ways, O Lord. Teach me thy paths, Teach me thy paths, O Lord. Oh my God, Yes, oh my God. I trust in thee. I trust in thee. Oh, let me not be ashamed, let my enemies triumph over me. The Lord is perfect, converting the soul. That is the morning of the Lord, making wise and more. Oh, to be the silent and go, hidden once my goal. Oh, sweet hope soon honey, and the honeycomb. The stars of the Lord are right, rejoicing the heart. The commandments of the Lord is pure, light in the eye. Oh, to be desired and go, hidden once my goal. Oh, sweet hopes and honey, and the honeycomb. Oh, to be desired and go, hidden once my goal. Oh, sweet hopes and high, and the honeycomb. Oh, great is the Lord, and His greatly to be praised. In the city of God, in the mountain of His holiness, beautiful situation, the joy of God ruler. He's no sun, the silence of the golden sea. Oh, the great King. He's no sign, the sign of the golden sea. Oh, the great King. Oh, great. He's the Lord, and His greatly to be praised. In the city of her God, in the mountain of His holiness, beautiful situation, the joy of Yahuwah. He's no sign, the sign of the golden city, oh, the great King. He's no sign, the sign of the golden city, oh, the great King. Oh, great is the Lord, and His greatly to be praised. And the city of her God, in the mountain of His holiness, beautiful situation, the joy of Yahuwah. He's no sign, the sign of the Lord, city of the great King. He's no sign, the sign of the Lord and the city of the great King. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it one stand, only do it one stand. Let blessed be His glorious name forever. And let the whole world be filled with His glory. Amen.
Amen. Amen. Amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it wonders then, only do it wonders then. Let blessed be His glorious name forever, and let the whole world be filled with His glory. Amen. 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 Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it wonders then, only do it wonders then. Let blessed be His glorious name forever, and let the whole world be filled with His glory. Amen. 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 Give her to my words, oh Lord. Consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. For to Thee will I pray, my voice shall Thou hear in the morning. Lord, in the morning will I bring my prayer and to Thee, and will look up, create me and Thee. Hallelujah. And with Your Spirit within me, create me and Thee. Oh, hallelujah. And with Your Spirit within me, oh, cast me not away from Thy presence, O Lord, and take not, O Holy Spirit, from me. Restore and to be the joy of Thy salvation, and renew Thy Spirit within me. Create in me and Thee, oh hallelujah, and renew Thy Spirit within me. Create in me and Thee, oh hallelujah, and renew Thy Spirit within me. Oh, cast me not away from Thy presence, O Lord, and take not, O Holy Spirit, from me. Restore and to me the joy of Thy salvation, and renew Thy Spirit within me. Oh, how I love Thee, how I adore Him, my friend, my sunshine, my all in all, the great Creator, He my Savior, and all God's fullness will enter in. Oh, how I love Him, how I adore Him.
bread, my sunshine, my bread, my sunshine, my hope in all, my only the Lord, great Creator, became my Savior, and all His goodness will lead down promised glory, ever-living story. My God, who Savior's King, and Jesus His name. Oh, need a picture, who sold a stranger, a man of soul, tears and time. Goody, oh, how I love Him, how I adore Him. My friend, my sunshine, my only Lord, the great Creator, He my Savior, and all His good will Him. Oh, how I love Him, how I adore Him. Bread, my sunshine, my only noise, Lord, hallelujah. The great Creator became our Savior, and all His goodness will lead. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng aming buhay. Buhay na walang hanggan, Kanyang hinilaan sa akin upang makasama ang Diyos ilang kupahan. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng aming buhay. Buhay na walang hanggan, Kanyang hinilaan sa akin upang makasama ang Diyos kailan po ba. Diyos, purihin ka, Diyos na dakila, kamangha-mangha ang iyong mga gawa. Kami niligtas at tayo'y tinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, Kanyang hinilaan sa akin upang makasama ang Diyos kailan man. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, Kanyang hinilaan sa akin upang makasama ang Diyos kailan man. Diyos, salamat po sa kabutihan mo. Tanging Ikaw lamang ang papupurihan ko. Kami niligtas at tayo'y tinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, Kanyang hinilaan
sa hayos ilan halina sambahin natin ang Panginoong Jesus na namangkas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan ay hinilaan sa atin upang makasama ang Diyos kailan man. Noong nag-iisa, buhay ko'y magulo, walang umaalalay, walang gumagabay. Hirap at suliranin ang aking dagat. Sinikap kong lutasin ko, bigong tunay. Ngayon kasama ka, buhay ko'y gumanda. Bigyan mo ng kulay, pinuspos ng pag-asa. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbilang sila. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lumbay iyong pinawi. Kaya't ang awit kong ito'y halay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, O aking Jesus. Puso ko'y masaya, ko'y naglaho. Binigyan mong katiyakan itong aking buhay. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbigay ng gabay. Binigyan mo ako ng awit, awit ang buhay. At ang lumbay iyong binawi. Kaya ang awit kong ito'y halay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, O aking Jesus. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lumbay iyong binawi. Kaya't ang awit kong ito'y halay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, O aking Jesus. O dapat kang puri mo sa akin. Hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Dakilang pasasalamat ang ihandog sa'yo. Minsan ako'y nalulubog, nadarapa natatago sa aking paglalakbay. Ngunit
ang pag-ibig ko kailan may laging tapat. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakila ang pag-ibig ko, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Buhay ko natirahin puno ng gulo. Hindi alam ang lalo't higit ang patutunguhan. Subalit ang nakilala kita na ang katotohanan at buhay. Ano pa ang aking hahanapin? Lahat ay iyong ibigay, dulot mo'y masakang buhay. Pasasalamat ang ihandog kong tunay. Dakilang pasasalamat ang ihandog. Karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig ko, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig ko, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Di ko man maunawan ang iyong kabutihan. Ang puso ko'y nagagala at di ko ito maihayag. O Jesus, ikaw lamang ang aming kagalangan. At ngayon ako'y natutong umawit ng pasasalamat sa ating Diyos na tagapagligtas. Ikaw lamang ang ibigin at paglilingkuran ng tapat. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapanoran. Doon ay di na luluha. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Kailan di na mangyari at ako'y maghihuling. Kay siya yung napibig. At sa araw na yun, sa'yo'y magkapit. Sa araw na yun, hirap mo
liwanag niya ang lahat. Siya'y sisikat magpagkailan sa araw na yun. Tingnan mo ang langit na kay ganda. Masdan mo at naroon siyan. Liwanag niyan ang lahat. Siya'y sisikat magpagkailanman, hindi naman sasayang ang lahat ng nabago na. Ano ay di na luluha, papahirin niya luha sa mata-mata. Kailan di na mangyari at buong paghihuli na natin. At sa araw ngayon, siyo'y sa araw ngayon, tingnan mo ang langit na kay ganda. Masdan mo at naroon siya. Liwanag niya ang lahat. Siya'y sisig magpagkailan sa araw na yun. Tingnan mo ang langit na kay ganda. Masdan mo at naroon siya. Liwanag niya ang lahat. Siya'y sisikat magpagkailan sa araw na yun. Tingnan mo ang langit na kay ganda. Masdan mo at naroon siya. Liwanag niya ang lahat. Siya'y sisikat magpagkailan. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisa, hawitan siya. May mahuri mangyayari, may hinding magpapag. Magsama-sama tayo, magpuri kay Jesus. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisang hawitan siya. May mahuring mangyayari, mayroon ding magpapala. Magsama-sama na, magpuri kay Jesus. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisang hawitan siya. May mahuri mangyayari, mayroon ding pagpapal. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. I'm blessed and adored that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and adored that I am, 'cause He promised me to give it to life. I'm blessed 'cause He walks with me, helps me wherever I go. And if you hang into us, how are you rather? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. I'm blessed and adored that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and adored that I am, 'cause He promised me to give up my life. I'm blessed
'cause He walks with me. Help us be wherever I go. Have you happened to us? How will you see a star? You're blessed, you're blessed, you're blessed. I'm blessed. And I thought that I am lost. Jesus, take control of my life. I'm blessed. And I thought that I am, 'cause He promised me to give me life. I'm blessed, 'cause He walks with me. Help us be wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brethren? We're blessed, we're blessed, we're blessed. Where the cattle will get, yes Lord, hallelujah. Praising the Lord. Where the cattle will get in one accord. Something good is going to happen. Something good is here. Where the cattle will get and praising God, magagawa natin ang lahat. Alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magagawa ng mag-isa. At kung tayo magsama-sama, iwag sinahin ang problema. Isang magandang hinabag-isa sa buhay na wala kang magagawa natin ang lahat ng bagay alang sa Panginoon. Isang bagay di magagawa ng mag-isa. At kung tayo magsama-sama, iwag sinahin ang problema. Isang magandang hinabukasan sa buhay na wala kang magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon. Isang bagay di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwag sinahin ang problema. Sa magandang hinabukasan sa buhay na walang hanggan. O di ba Diyos ay buhay? O di ba Diyos ay buhay? O di ba Diyos ay buhay? Nagdarama sa mong kagawan. O di ba Diyos ay buhay? O di ba Diyos ay buhay? O di ba Diyos ay nagdarama sa mong kagawan? Nagdarama sa kuman, nagdarama sa isip, nagdarama sa mong kagawan. O di ba Diyos ay, di ba Diyos ay buhay? O di ba Diyos ay nagdarama sa mong kagawan? Di ba Diyos ay, o di ba Diyos ay buhay? O di ba Diyos ay nagdarama sa mong kagawan? Nagdarama sa kuman, nagdarama sa isip, nagdarama sa mong kagawan. May kaglakan sa aking puso, may kaglakan sa aking puso. Wala nang tanggapin ko si Kristo. May kaglakan sa aking puso, may kaglakan sa aking puso, may kaglakan sa aking puso. Magwala nang tanggapin ko si Kristo. May kaglakan sa aking puso, may kaglakan sa aking puso, may kaglakan sa aking puso. Magwala nang tanggapin ko si Kristo. May kaglakan sa aking puso. Ang aking puso ay may kaglakan na paglilingkod sa ating Panginoon. May kaglakan na kawitan sa kamang-hamang-hamang-hari ang gawa. Sinangako babalik dito upang tayo'y hukunin at araligan sa kaharian, sa kalahitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa maglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na kawitan sa kamang-hamang-hamang-hari ang gawa. Sinangako babalik dito
upang tayo pupuri niya na dahil sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabaan, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang magpakailan. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Jesus ay tagapagligtas, walang mali, magpakailan pa man hanggan. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Jesus ay di nagbabago, walang magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas. Jesus ay tagapagligtas, walang magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. We come to glorify His name, come to glorify His name, come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our God. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our God. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, our Lord. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, the demons will have to flee wild. In the fight, the name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory, oh victory, victory. Hallelujah, I'm free, Jesus give me glory, glory, hallelujah. He's on and for me, oh victory, victory. Hallelujah, I'm free, Jesus give me victory, glory, glory, hallelujah. He's on and for me, oh victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus give me victory. Glory, glory, hallelujah. He is on and for me. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love.
I'm free to be the servant of the Lord, living for Jesus, the best life of all, serving, following Him, hallelujah, living out life, that's all I've all. I know the sins He's came in, hallelujah, but nothing can satisfy like Jesus living. He makes my happy house sing, walking in Savior's way, having bodies, living for His my King. Oh, living for Jesus, the best life of all, serving, following Him, hallelujah, living out life, that's all I've all. I know the sins He's came in, hallelujah, but nothing can satisfy Jesus sweeting. He makes my happy house sing, walking in Savior's way, having more, living for His my King. Hallelujah, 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 praise the Lord. All over me, bombing and sand, bombing and sand, bombing. He's all over me, oh, bombing and sand. Jesus, bombing and sand. Hallelujah, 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 hallelujah. He's all over me, oh, bombing and sand, bombing and sand, bombing. He's all over me, oh, bombing and sand. Jesus, bombing and sand. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. He's the King of kings. He's the Lord of lords. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. He's the King of kings. He's the Lord of lords. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within, bless His holy bless His holy name. Palakpakan po natin ang malakas ang lahat. Magsabi ng praise the Lord. And praise God. Ito tayo sa may nuhalang pagpuring ang masayang awitin sa ating pinakamalapit sa praise God. At ay tuloy-tuloy sa paggawain tayo dadako na sa ating mamulumani na awitin. Tayo dadalhin po nating beloved elder, ating beloved brother Alvin Reyes. Praise ang mga karos na may namahal. Tayo po makaisang muling manalangin sa ating pinakamalapit sa praise God. Itaas po natin dalawang kuwani bilang tandang pagsuko sa ating pinakamalapit. Magkakis natin manalangin. Hallelujah. Dakilang magpapala mo ng mga Diyos ang makaprensala sa pangalan ng Jesus. Kami po'y narito. Hallelujah. Nagpupuri, nagpapasalamat sa mga lahating pagdating. Hallelujah. Ng aming mga kapatiran. Narin pinatnubayan, pinarating mo sa iyong balgawain. Praise God. Ngunit mga lahat kami nakatipon-tipon sa iyong banang harapan na narin napapakumbaba. Humingi ng habag kapatawaran sa pagkulang pagkakamali. Sama kami nangasumpuan at kulang bawat isa. Patawarin mo kami, pinakamahal pa Jesus. Hugasan mo kami ng iyong dugo na magos niyo sa banal Praise God, banal karbayo. Praise God, minsan pa sa panggalat ng panalangin ginalang Pastor, hallelujah, hallelujah. Inihiling po namin pinakamahal pa sa bawat awitin po namin mga malumanay na awitin. Ikaw po manguna po sa amin. Praise God, ibusan po yung matabis sa banal presensya sa mga kalikinan. Paano mo kami iningatan, pinarating mo lahati. Ganoon din po sa lahat po na yung mga hallelujah, banal gawain. Praise God, na rin nagsagawa sa mga oras to. Hallelujah, na rin ang patnubayan. Samahan mo kami, malapas sa lalo ng mga kapatid pa rin naglalakbay. Patungo si banal gawain at sama-sama sinasaway lahat ng uri gawa ng kaaway. Hadlang sa pagdalo na yung mga kapatiran na sa una at panalangin mo pa sa iba niyo. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. And praise God, sa oras na minumahal, binibigay kong pagkakataon sa ating beloved elder, ating beloved brother Alvin Reyes. Hallelujah.
Bakit nga ba pinupuri kita? Bakit nga ba sinasamba kita? Bakit nga ba inaglilingkuran? Bakit pinasasalamatan? Bakit nga ba pinupuri kita? Bakit nga ba sinasamba kita? Bakit nga ba pinaglilingkuran? Bakit pinasasalamatan? Nais kong purihin ka, hindi dahil sa mga pagpapala. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa himala. Nais kong purihin ka, dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, wala nang iba. Bakit nga ba pinatawad mo? Bakit nga ba inibig mo ako? Bakit nga ba buhay mo'y nalay? O Diyos, pag-ibig mo ay tunay. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa mga pagkakala. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa himala. Nais kong purihin ka, dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, wala nang iba. Panginoon, iyong tanggapin ang awit ko mula sa damdamin. Ang buhay ko'y inaalay sa'yo. Purihin ka, O Jesucristo. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa mga pagpapala. Nais kong purihin ka, hindi dahil
sa himala. Nais kong purihin ka dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, wala nang iba. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa mga pagpapala. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa himala. Nais kong purihin ka dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, wala nang iba. Hallelujah. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa mga pagpapala. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa himala. Nais kong purihin ka dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, wala nang iba. Pupurihin ka, O Diyos, ang aming alay ay pagsamba. Kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Pupurihin ka, O Diyos, ang aming alay ay pagsamba. Kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ng aming tinig, isisigaw sa buong mundo, kadakilaan mo. Hallelujah. Pupurihin ka, O Diyos, ang aming alay ay pagsamba. Kaluwalhatian,
pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay. Pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Hallelujah. Pupurihin namin ang iyong pangalan. Aawitan na may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan. Pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay. Salamat po malapit. Salamat sa alay mong buhay. Dakilaan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo. Di kayang ilarawan, kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula. Huwag maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo. Di kayang ilarawan ang kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula. Huwag maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noong pa man,
wala kang katulad. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ang kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng ulan, huwag maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos, doon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos, doon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos, noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang babantay sa'yo. Ikaw ang Diyos, noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. When I think of your goodness in my life, my soul rejoices to you, my Lord. How wonderful your love for me. I'm so glad to have it now. The love of God abounds in me. I'm so glad you saved me. He died for me. He died for me on the cross of Calvary, just to let me know, just to let me know, just to let me know His love for me. And now I'm fully born back that God really loved me. And even though the whole world turned its back on me, I know His love will be mine forever. The love of God abounds in me. I'm so glad to
save me. He died for me. He died for me on the cross of Calvary. Oh, just to let me know, just to let me know, just to let me know His love for me. And now I'm fully convinced that God really loves me. And even though the world turn its back from me, I know His love will be mine forever. The love of God's about to be. I'm so glad He saved me. He died for me. He died for me on the cross of Calvary. Oh, just to let me know, just to let me know, just to let me know His love for me. The love of God abounds in me. I'm so glad He saved me. He died for me. He died for me on the cross of Calvary. Just to let me know, just to let me know, just to let me know His love for me. The love of God abounds in me. I'm so glad He saved me. He died for me. He died for me on the cross of Calvary. Oh, just to let me know, just to let me know, just to let me know His love for me. The love of God abounds in me. I'm so glad He saved me. He died for me. He died for me on the cross of Calvary. Oh, just to let me know, oh, just to let me know, just to let me know His love for me. Did you ever talk to God? Tell Him that you need a friend. True love, pray in Jesus' name, believe in that God answer prayer. Have you told Him all your care and wounds, every tiny little thing? He knows you can always know His name. And
You can whisper in a crowd to him. You can cry when you're all alone to him. You don't have to pray out loud to him. He knows your thoughts. On a lonely mountain peak, he's there in the middle by the stream. He's there anywhere that you go. He's been there from the start. Find the answer in His word. It's true, you'll be strong because He walks with you. By His faithfulness He'll take you to get answered prayer. You can whisper in the crowd to him. You can cry when you're alone to him. You don't have to pray out loud to him. He knows your thoughts. On a lonely mountain peak, he's there in the middle by the stream. He's there anywhere that you go. He's been there from the start. You can whisper in the crowd to him. You can cry when you're alone to him. You don't have to pray out loud to him. He knows your thoughts. On a lonely mountain peak, he's there by the stream. He's there anywhere that you go. He's been there from the start. O Diyos, maraming salamat. Sa iyong pangalan kami ay tumatawag, sapagkat ikaw ang lagi naming patnubay sa landas na aming tinatahak. Sa dinami-rami ng mga tao sa sanlibutan, kami iyong minago. Hinugasan ng banal na dugo ni Kristo. O Jesus, salamat, napakabuti mo. Walang katapusan na pasasalamat
pa sa mga kahangahangan, ginawa mo nilikha sa amin, O Diyos na dakila. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahangahangan, ginawa mo nilikha sa amin, O Diyos na dakila. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahangahangan, ginawa mo nilikha sa amin, O Diyos na dakila. Sa amin, O Diyos na dakila. Sa amin, O Diyos na dakila. O Diyos, ikaw nga ay kamangha-mangha, at kay ganda ng iyong mga gawaan. Mundo'y puno ng iyong pagpapala, sa iyong salita nagbulaan. O hindi nagkukulang biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. Kasaganaan maging kayamanan, sa pagsunod mo ay makakamtaan. Halina't tayo ay mag-alay sa Diyos na sa atin ay nagbigay buhay. O hindi nagkukulang ang biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging buhay ko'y sa'yo na rin. Udyok ng aking damdamin, si Jesus ay sambahin, pagkat hininga ng buhay ko sa Kanya nagkakaling, at sa Kanyang mga latay karamdamay gumagaling. Kapag ako'y nagkamali, handa niyang patawarin. Kung kay ganda ng Kanyang pag-ibig nasa akin, ipinahiwatig ang puso ko'y pumipintig. O kay Jesus umiibig, kaligtasan kong hanapin, kay Jesus matatagpuan. Siya lamang ang kailangan mo
aking kaibigan. Ilagay sa puso't isipan, si Jesus ay paglilingkuran, upang ikaw ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. O kay ganda ng kanyang pag-ibig, nasa akin ipinahiwatig ang puso ko'y bumibintig. O kay Jesus umibig. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling, nagugutom pinakain, mga pilay pinalakad, nakakitang mga bulag, masasamang espirito'y pinalayan. Hallelujah, kaya't purihin ka. Hallelujah, purihin ka, Panginoong Isus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Kaming lahat ay tinubos, sa kasalan ay nilinis, bagong buhay ibinigay. Kami iyong pinagpala, pagkat kami naniwala. Hallelujah, hallelujah. Kaya purihin ka, purihin ka, Panginoong Isus. Hindi kami magsasawa, hindi kami mapapagod. Oh, glad to be God's servant, glad to be God's servant, glad to be God's servant one more time. He didn't have to let me live, he didn't have to let me live. Glad to be God's service one more time. I'm glad he was down before me, I'm glad he looked down and he chose me. I'm chosen to work in the vineyard of the Lord. And now I give to him all my mind, I give to him all my soul. I wanna use this body for my Lord one more time. Amen. Hallelujah. Oh, glad to be God's service, glad to be God's service, glad to be God's service one more time. He didn't have to let me live, he didn't have to let me live. Glad to be God's service one more time. Oh, the Lord is my tower, and he gives me the power to tear down the work of the enemy. In a difficult hour, he will crush that devourer and break the power of darkness underneath my feet. For the Lord is my tower, and he gives me the power. Amen, hallelujah. Tear down the work of the enemy. In a difficult hour, he will crush that devourer and break the power of darkness underneath my feet. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. You got the power to save me.
and you saved me and loved me so much. Well, I'm learning to live with the promise you gave. No, you fill me up. You show me the right direction, and there's nothing that I wouldn't do. Within every heart, you get the power to save me. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible said. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible said. When I went to the water and I bring baptized, my soul got happy and now satisfied. I wouldn't bring nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible said. I got a Holy Ghost down in my soul, amen, hallelujah. Just like the Bible said. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible said. When I went to the water and I drink baptized, my soul got happy and now satisfied. I wouldn't bring nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. We come to glorify His name. We come to glorify His name. Amen. Hallelujah. To glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify Jesus. Hallelujah. To glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Hallelujah. To praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh glory, hallelujah, it's the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah, it's the coming King. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, there'll be who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a sure victory. Oh, what a mighty God we serve. Yes, here, what a mighty God we serve. Oh, what a mighty God we serve. Oh, what a mighty God we serve. Oh, let us love and praise the Lord. Hallelujah. Oh, let us love and praise the Lord. Oh, let us love and praise the Lord. Oh, let us love and praise the Lord. In the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. In the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, my Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside, my Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 praise the Lord. Bubbling up inside, it's all over me that bubbling up inside, my Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul, and all that is within me, bless His holy name.
Hallelujah! Praise the Lord! Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Glory to God. Glory to Jesus. Purihin ang ating dakilang Diyos at salamat sa ating dakilang Diyos sa kagalakan sa mga alay na papuring awit. Praise the Lord. Hallelujah. At tunay mga minamahal na talagang salamat sa ating dakilang Diyos. At muli ay talagang tinipon tayo na talagang taglay ang kalakasan, kalusugan hanggang sa mga oras na ito. Praise the Lord. Hallelujah. At welcome po muli ang bawat isa sa ating Wednesday midweek worship. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tunay na dakila ang ating dakilang Diyos sa ating buhay. At tayo mga minamahal ay andito po mga minamahal sa bahagi ng pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Ngunit bago ang lahat mga minamahal, sa kapahintulutan ng ating beloved ordained preacher, aking pinapabot ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at aking pinapabot ang mapagpalang hapon at dobling paggalang sa ating minamahal na Ebanghilista Pastor Willis Rada Almeida at sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family at sa mga hindi natin makalimutang turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida at sa inyong lahat, beloved brethren, sa ating beloved bisita, welcome po kayo sa gawain ng ating dakilang Diyos dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, at maging sa ating mga live webcast viewers through Facebook and YouTube, Luzon, Visayas, and Mindanao, at maging sa iba yung dagat. Purihin ang ating dakilang Diyos, at maging sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon, isang mapagpalang hapon sa bawat isa sa atin, at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! At tayo mga minamahal ay makakapakinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo mga minamahal, dahil ang sabi dito mga minamahal sa aklat ng unang kronika ng kapitulo 29 ng talatay 13, ang sabi dito mga minamahal, Now therefore our God, we thank Thee and praise Thy glorious name. Kaya't ngayon, aming Diyos, kami ay nagpapasalamat sa iyo at aming pinupuri ang iyong maluwalhating pangalan. Amen. Ang sabi nga po mga minamahal, ating luluwalhatiin ang ating dakilang Diyos sa pamamagitan ng ating pagpapasalamat, at ito ay ating ipahayag mga minamahal upang talagang mapakinggan mga minamahal ng mga beloved brethren na talagang buhay at makapangyarihan ang Diyos na ating sinasamba sa gawaing ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Praise the Lord! Hallelujah! At ating pinaghahanda po ang mga sumusunod na pinagpalang magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Sa ating pong pinaghahanda ang ating beloved brother John Dumundon, beloved Sister Elisa Mundacruz, beloved brother Romela Morante, at ang panghuli po ang ating pinaghahanda ang ating beloved Sister Norma Binluan. Praise the Lord! Purihin ang ating dakilang Diyos at ating ipahayag mga minamahal ang dakilang gawa ng ating dakilang Diyos. Ating ipahayag ang mga major testimony natin na talagang ito ay dapat mapakinggan ng bawat isa. Kaya mayroon tayong maximum na 5 minutes, mga minamahal 7 minutes upang ating ipahayag ang kamanghang-manghang gawa ng ating dakilang Diyos. Praise the Lord, hallelujah. At ating formal ng buksan, mga minamahal, ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At mangyari sa mga nabanggit na pangalan ay tayo po ay dumako na po dito sa bandang harapan. Amen. Praise the Lord. At atin pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother John Dumundon, at sundan po siya
ng ating beloved Sister Elisa Munda Cruz. Praise the Lord! Hallelujah! Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Una po sa lahat, ang dakilang pagpuri, pagpasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Purin po ang ating pinakamamahal na Amen. Panginoon. Praise the At Lord. pangalawa po ang pagbati sa ating ginagana at minamahal na Pastor Will Estrada Almeida, the in-time prophet of loving God. Praise God. Hallelujah. Ang kanina po sa pag-aalala sa mga turo ng ating pong beloved assistant pastoral na si Almeida. Praise God. Maging po sa ating mga beloved children, mga manugang, mga apo. Praise God. Purin po ating pinakamamahal ng Panginoong Sus. Maging po sa ating pong beloved ordained preacher, beloved brother Boviniers, sa mga beloved workers, sa mga kapatiran, sa mga choir members, at maging po sa aking mga kapamanunugtog. Purihin po ating pinakamamahal ng Panginoong Sus. Hallelujah. Magandang hapon na po sa ating lahat. Praise God. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ng Panginoon na binigyan po ako ng dakilang pribilehiyo at pagkakataon na aking pong isalaysay kung paano po kami pinagpala sa gawain ito ng Jesus Miracle Crusade. Alam niyo mga minamahal, hallelujah, praise God, purihin po ating Diyos. Ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ng Panginoon. Ako po mga minamahal, napadako po muli dito po sa dako po ng San Carlos City, Pangasinan Outreach. Praise God, hallelujah. Alam niyo ba mga minamahal, hindi pa po nakakilala sa akin. Praise God, purihin po ang ating Diyos mga minamahal. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon na ako po ay pinagpala muli na makarating po dito po sa dako po ng inyong lugar. Praise God, upang ipahayag po ang pasasalamat. Alam niyo mga minamahal, tunay po ng pakabuti ng Diyos sa gawain ito sapagkat mga minamahal, ako po ay nakakilala lamang minamahal sa taong 1988, mga minamahal dito po sa gawain ito. Ako po ay nasa 36 years na po sa gawain ito, praise God, at tunay po ng mga minamahal, pinagpala po ng Diyos, malusog ang pangatawan, patuloy na ginagamit natin pinakamamahal na Panginoon. At alam niyo pang bago po ako nakakilala sa gawain ito, praise God, ako po ay napakarami pong bisyo. Nandiyan po lahat ng bisyo ng isang lalaki, mga minamahal, pag-inom ng alap, paninigarilyo, praise God, pumapasok po ako sa mga disco houses, mga minamahal, maging po mga naman gumagamit po ako ng pinagbabawal na gamot, praise God, tunay po mga minamahal na masasabi ko pong wala pong kapayapaan sa puso't isipan, mga minamahal, magulo pong aming tahanan, tunay po mga minamahal, wala pong pagmamahalan sa mga nakakatanda po sa akin, mga minamahal, praise God, tunay po mga minamahal, purihin ang Diyos, mga minamahal. Nung ako po makakilala sa gawain ito, mga minamahal, ako po siniran po mga minamahal aking mga loved ones at tunay po mga minamahal, kami po sama-sama naglilingkod sa gawain ito. Nagkaroon po ng kapayapaan ng aming buong sambayanan, praise God, hallelujah. Nawala po ang aming mga bisyo at katunayan pong minamahal. Isa rin po mga minamahal, sinawag natin pinakamamahal ng Panginoon sa gawain ito, mga minamahal bilang manunugtog, praise God. Alam niyo po nung araw mga minamahal, ang gawain po natin sa dako po ng Bonifacio, mga minamahal. Ako na rin po mga minamahal, nasa na po rito mga minamahal. 1992 mga minamahal, tunay po mga minamahal, napakabuti ng Diyos mga minamahal. At ganoon din po mga minamahal, praise God, nagpupuri po ng pagpasalamat mga minamahal sapagkat galing po kami ng Cebu City mga minamahal. Doon po ako in-assign mga minamahal na almost 15 years mga minamahal. At tunay po mga minamahal, pagkatapos ng pandemic mga minamahal, tunay po na nakabalik din po kami doon sa dako ng Pangasinan. Aram niyo po rin po ang Diyos mga minamahal. Hindi ko po, masasabi ko po mga minamahal na totoo ang Diyos sa gawain ito sapagkat kami po pinagpala, kami po iningatan, maging po sa kalusugan aming pisikal ng pangatawan, praise God. At tunay po mga minamahal na hindi, kulang po itong bumaghapong ito mga minamahal, kung ang ibahagi po ang lahat ng mga pagpapala at rin paghimala ng ating pinakamamahal ng Panginoon. Masasabi ko lamang mga minamahal, praise God, tayo magpatuloy sapagkat ang gawain ito natin yung pong natagpuan mga minamahal, ang Diyos ay kumikilos sa ating buhay, nagbabago ng buhay. Tunay po mga minamahal, praise God, isa po ang buhay na patutuo mga minamahal sapagkat mga minamahal, itong pagdating po namin galing po ng Cebu City, mga minamahal, praise God, last year po mga minamahal, naka-encounter po kami ng vehicular accident, mga minamahal, at tunay po na grabe pong pag-iingat ng Diyos, mga minamahal. Habang nagmumotor po ko mga minamahal, hindi ko po akalain mga minamahal na kakatingin din po ako ng isang nakamotor din po mga minamahal.
Praise God. Hindi po ako napansin mga minamahal sapagkat mayroon pong napakalaking pong truck mga minamahal sa aking harapan. Bigla pong bumulusok, bigla pong lumabas mga minamahal. Hindi po ako napansin. Tumatakbo po ako mga minamahal ng almost 70 to 80 ang motor mga minamahal. Patungo po ako sa aming pong hardware doon po sa dako ng Tayog mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nakaangkas po ang aking may bahay, aking malasawa. Alam niyo mga minamahal, sa lakas po ng impact mga minamahal. Kinain po ng aming motor ang kabilang lane mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, buti nga po mga minamahal sa kabagan natin pinakamamahal ng Panginoon. Kung wala po natin yung pinakamamahal ng Panginoon, totally po mga minamahal. Kami po mga minawala na po sa mundong ito. Subalit, napakabuti ng Diyos, mga pinag-ingatan po ko mga minamahal. Napansin ko po mga minamahal, talaga po nga tumama pang ulo ng aking may bahay mga minamahal sa napakalaking truck na sa harapan po namin mga minamahal. Akala ko basag na pong kanyang bungo mga minamahal. Naka-helmet po siya mga minamahal, subalit mga minamahal tumilapon ng helmet mga minamahal. May kita pong helmet mga minamahal, napakalaki na mga basag mga minamahal, subalit naramdaman niya po sa kanyang ulo mga minamahal para pong may sumuporta po sa kanyang ulo, praise God. At ganoon din po kami naman, nakatayo po ako sa aking motor, hindi po ako ano po mga minamahal, hindi po ako nalaglag. Nakatayo po ang aking motor, nakangkas po ako, aking may bahay pong tumilapon mga minamahal. Napakabuti ng Diyos mga minamahal, na tunay po na pinag-ingatan po kami ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang mga tao mga minamahal na masabi ko po na ang sabi nila patay na. Subalit, pagbangon po na aking may bahay, ano po sis, anong nangyari sa'yo? Sabi po niya, buhay po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ingatan po kami, taga Jesus Miracle Crusade po kami. Pinag-ingatan Praise po kami the ng ating Lord! pinakamamahal na Hallelujah! Panginoon. Para pong walang nangyari, nagpagpag lang po aking malasawa. Ang sabi ko, sa aking malasawa, anong injury mo? Sabi niya pa, walang problema, pinag-ingatan ako ng ating pinakamamahal. Purihin po ang ating Diyos, mga minamahal. Ganyan po mag-ingat ating pinakamamahal na Panginoon. Patuloy po tayong susunod sa kanyang banal na kalooban. Praise God, ng kanyang po niyang suporta, pag-iingat at paggabay sa araw-araw nating buhay, mga minamahal. At purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. Kaming pasalamat ko mga minamahal sa taong ito, mga minamahal, na patuloy po kami pinanghawakan, ginagabayan natin pinakamamahal na Panginoon, patuloy kami ginagamit sa gawain ito, praise God. At ang aking pasalamat, pagpupuri, pagpupugay, aking ibinabalik natin ating pinakamamahal na Panginoon lamang. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Atin sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord, hallelujah. At God bless po sa ating beloved Brother John Damundon sa kanyang buhay at pinagpalang patuto at tunay mga minamahal na talagang buhay at makapangyarihan ang Diyos na ating pinaglilingkuran mga minamahal. Kaya't sino ang hindi maglilingkod sa ating dakilang Diyos dahil patuloy na tayo bawat isa sa atin ay kanyang pinag-iingatan. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong tinatawagan at ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Elisa Mondo Cruz at sundan siya ng ating beloved brother Romel Morante. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay bumabati po ng magandang hapon po sa lahat po nating mga beloved brethren, sa lahat po nating mga beloved elders, sa lahat po nating mga beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Brother Buboy Nir, at sa kanila pong beloved daughter, at dobling paggalang po sa atin pong beloved evangelist pastor, Wilder Estrada Almeida, at sa kanya pong beloved family. And we always remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved assistant pastor, Lina C. Almeida, at ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at paparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamalapan ni Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamalapesos dahil ako po ay kanyang kinahabagan na makadalo po sa banal na gawain ng ating pinakamamalapesos sa hapon na ito, mga minamahal. Tunay po na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapesos dahil kami po ay kinahabagan ng ating pinakamamalapesos ng aking buong sambayan upang amin makilala ang ating pinakamamalapesos dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Tunay na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapesos
pinakamamalap Jesus dahil dati-rati po mga minamahal, may sakit po ako na chronic depression, mga minamahal, tunay po na nababaliw po ako mga minamahal. Tunay po mga minamahal, hindi po ako napagaling ng doktor at ng gamot. Mga minamahal, 3 sektang aking pinanggalingan mga minamahal. Subalit hindi po tumugon ang ating pinakamamalap Jesus at ako'y dumalo sa 2 church mga minamahal. Hindi rin po ako pinagaling ng ating pinakamamalap Jesus at ako'y pumunta sa mga iba't ibang albularyo mga minamahal na sumasangguni sa Diyos-Diyosan. Subalit hindi po ako napagaling ng mga albularyo mga minamahal. Hanggang sa ako'y nagpatuloy na nakinig ng mga pangangaral sa radyo at sa TV mga minamahal, hindi rin po tumugon ang ating pinakamamalapis. Subalit, napakabuti po na ating pinakamamalapis dahil isang araw po mga minamahal, napakinggan ko ang banalagwa na ating pinakamamalapis sa radyo. Mga minamahal, tunay po sa radyo mga minamahal ay tinanggap ko ang malapay noon bilang Diyos Hari at tagapagligtas ng aking buhay mga minamahal at ako po ay nagsisi mga minamahal at ako po ay pumunta po dito sa may dako po ng San Carlos City, Pangasinan ng December 17, 2008. Tunay po na nagpabautismo po ako sa tubig sa kanya pong banal na pangalan. Tunay po na sa kabagan po na ating pinakamamalapis Jesus, instant pong pinagaling na ating pinakamamalapis. Praise the Lord! Ang ating Hallelujah! karamdaman, mga minamal, tunay po na totoo po ang ating Diyos na binabalikan dito mga minamahal. Ito'y labis ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamalapis dahil tinapos niya pong aking paghirap sa aking karamdaman. Tunay na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapis sa kagalingan po ng sakit namin ng aking buong pamilya. Pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapis sa pag-provide po niya ng aming pangangailangan. Pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapis sa karunungan din po na ipinagkakalo po niya sa akin pong beloved husband at anak sa kanilang pagtatrabaho. At ganoon din po na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapis sa karunungan din po na ipinagkakalo po niya sa aking beloved daughter sa kanya pong pag-aaral. Pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapis sa kanyang dakilang pag-iingat sa buong iglesia ng Diyos at ganoon din po sa pag-iingat din po sa aking po mga mahal sa buhay. Hanggang dito na lamang po mga minamahal, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamalapit ni Jesus. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved kapatid sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na tunay mga minamahal. Talagang napakabuti at napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Romel Morante at sundan po siya ng ating beloved Sister Norma Binloan. Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord! Amen! Ako'y nagpapabuot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Weldy Almeida at ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, beloved elders at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Magandang hapon po sa ating lahat. Praise the Lord. Amen. At ako po ay nagpapasalamat po sa mahal na Panginoon sa pagbabago po ng aking buhay na noon po nung wala pa po ako dito sa gawain pong ito ay napakarami ko pong mga hindi kaaya-ayang magawa noon. Isa na rin din po ang bisyo ko po na pag-iinom ko po ng alak at paninigarilyo at mga pananalita na pagmumura at sa aming pagsasama din po namin ng aking mahal ko pong asawa ay napakagulo po. Hindi po mabilang ang aming awayan po namin. Ngunit isang araw po ay mayroon pong nagbahagi po sa akin ng mga kabutihan ng ating pinakamamalapit Jesus. At sa patuloy niya pong patuloy na pagbabahagi po sa akin ay isang araw po ako po ay dumalo at nagpabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon mula nung ako po ay nabautisman po at sa patuloy ko pong pagdalo, ang lahat po ng aking mga hindi kaaya-ayang magawa ko po noon,
Yung po ay inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. At pinapasalamat ko po sa mahal na Panginoon sa pagbabago po ng aking buhay na ako po ay kinahabagan po ng mahal na Panginoon na mapabilang po sa ministeryo pong ito. Ipinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon nung ako po ay problemado po sa gagastusin ko po sa panganganak po ng aking mahal na pong asawa. Wala po akong inaasahan, ngunit ang aking ginawa po ay, ako po ay nanalangin at nagpuri po sa mahal na Panginoon. At napakabuti po ng mahal na Panginoon Sus. Kinabukasan po ay meron pong tumawag po sa akin na yung pagpapala ng mahal na Panginoon ay ipinagkalob po sa akin ang gagastusin ko pong iyon. Pinagpasalamat ko po sa mahal na Panginoon ang pagpapala pong iyon na sa gagastusin ko po sa pangarap po ng aking mahal ko pong asawa. At pinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon ang sa bawat oras kami po ay pinag-ingatan po ng aking pinakamamahal na Panginoong Hesus, maging sa aking at pinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoong Hesus ang aming mga pangangailangan na ibinibigay po sa amin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At hanggang dito na lamang po ang pagpapasalamat at pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lang po. Amen. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi na praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Brother Romel Morante. At tunay mga minamahal na totoo yung salita ng ating dakilang Diyos sa aklat ng ikalawang Korinto ng Kapitulo 5 ng talatay 7. Ang sabi doon na kaya't kung ang sino man ay nakasa kay Kristo, siya na ay bagong nilalang, yung mga dating bagay ay nagsilipas na. Amen. Tunay mga minamahal na kung talagang seriously mga minamahal na talagang ating tanggapin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung ating mga dating pagkatao ay talagang kakalimutan na mga minamahal at talagang babaguhin na ng ating dakilang Diyos. Kaya ang sabi nga na tayo ay bagong nilalang. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo na po dadako sa huling magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Norma Binluan. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, paglalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wilde Almeida at ganoon din po sa mga di malilimutan aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon Beloved din po choir, sa please buong prepare. beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Pensus. Pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Pensus sa aking kagalingan po dahil na mayroon po akong sakit na symptoms po. Ako nag-bleeding na kala ko, oras ko na po yun. Pero sa kahabagan po, nung ako po nagsisi po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, tunay po ang aking pag-bleeding na yan, pinahinto po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na bagamat andyan po, ako po ipinunta po sa hospital po. Alam niyo po, sa pag-observe po, sa pag-examine po ng aking sakit na yan, na ang sabi po ng doktor ay tumorda po ito sa matris. Hanggang patuloy po yan na ako po nag-obserbahan, examine, nauwi po ito sa cancer po sa matris. Kaya dyan po na ako, ang sabi po ng aking beloved ate, dahil sinabi ko po na ang sakit ko ate ay cancer sa matris, sabi niya po, manampalataya ka, is posible, pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Pensus. Tunay po, sa kabagan po ng ating pinakamamahal na Pensus, ako po nanampalataya
alam niyo po ang aking sakit dahil po ako po'y talagang nagpatuloy po, naglingkod po, sumunod sa kalooban po ng ating pinakamamahal na pensos. Ang aking sakit na cancer sa matris, ito po'y pinagaling po ng ating pinakamamahal na Praise pensos. the Lord. Hallelujah. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na pensos. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na pensos na ako po'y kinahabagan po, binili po bilang isang mga awit po, bilang adult square po. Ipinapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na pensos. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na pensos sa lahat ng mabiyaya, sa pag-iingat, sa kagalingan, sa pagproprotect po sa aking anak na nandun po sa dako po ng ibang bansa. Nandyan ang pag-iingat po ng ating pinakamamahal na pensos. Maraming salamat sa lahat na mabiyaya, pagpapalang physical, material, financial, higit po ang pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na pensos po lang. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at grabe mga minamahal ang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos. Tingnan natin mga minamahal ang nagagawa, ang kapangyarihan ng pananampalataya na kung tayo ay may pananampalataya mga minamahal ay talagang andyan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus na yung sakit ng ating beloved kapatid, mga minamahal, ay talagang wala ng pag-asa. But because sa kanyang faith, sa kanyang pananampalataya, mga minamahal, ay talagang siya ay dumalo mga minamahal at nagpabautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ang sakit na cancer sa matris ng ating beloved kapatid, ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Kaya sa ating buhay mga minamahal ay talagang ating panghawakang mabuti ang iyong pananampalataya, ang ating pananampalataya dahil buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At dyan na po natapos mga minamahal ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at habang naghahanda po ang ating mga beloved mga awit, inaanyayahan po ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo ay magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisa dawitan siya. May mabuting mangyayari, may mabuting pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Sama-sama tayo, magkaisa dawitan siya. May mabuting nangyayari, may mabuting pagpapala. Sama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus, ating samahan ang ating mga beloved mga awit, beloved brethren. Let us so welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry
San Carlos City, Pangasinan Outreach, Beloved Jesus Finest Generation Choir. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah!
po sa huling awitin, mga minamahal. Magsumamang bawat isa. Magpakumbaba, magsisi. Hallelujah, hallelujah. O dahil mapagpala namin ang Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Unang dalangin po ng aming pundal yung beloved Honorable Evangelist Pastor Willis Almeida. Kami sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi, umalapin sa lahat ng aming mapagkukulang. Kabagan mo po kami at patawarin, linisin, hugasan ng iyong banal na dumago sa krus at Kalbaryo. Langisan mo po ang papuring awitin ng manapeng Jesus na aming iaalis sa iyo. Hallelujah. Sa makapangyarihan pangalan pinakamama ng Panginoon Jesus, amin sama-samang sinasaway lahat na mga uri ng kanilang cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Lord, I want to live my life to please you and bring my heart before you to remove. Make of me a vessel fit for honor, that I might shine to you a sparkling gold. Lord, I want to live my life to please you and bring my heart before you to remove. Make of me a vessel fit for that I might shine to you a sparkling gold, to be pleasing you, pleasing you. This is all I really want to do, to be pleasing you. This is all I really want to do. Lord, I lift my heart in full surrender, and all that I hold dear I give to you. Please purify my heart and make me holy, so I might walk the way that's pleasing you, to be pleasing you. This is all I really wanna do, to be pleasing you, oh pleasing you. This is all I really wanna do. Lord, I lift my heart in full surrender, and all that I hold dear I give to you. Oh, purify my heart and
greatness pleasing you, to be pleasing you, pleasing you. This is all I really wanna do, to be pleasing you, oh, pleasing you. This is all I really wanna do, to be pleasing you, pleasing you. This is all I really wanna do, to be pleasing you, oh, pleasing you. This is all I really wanna do, to be pleasing you, pleasing you. This is all I really wanna do, to be pleasing you, oh, pleasing you. This is all I really wanna do, to be pleasing you, pleasing you. This is all I really wanna do, to be pleasing you, oh, pleasing you. This is all I really wanna do. This is all I really wanna do. This is all I really wanna do. Amen. Praise the Lord. God before, beloved choir. Thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart. Can express. I know that I might give the one and only life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart can express. I know that I might give the one and only life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart I can express. I know that I might give the one and only life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak ng malakas, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord!
Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maraming pong salamat, amen, sa ating pong napakabait na Diyos na buhay. Ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa Kanya pong patuloy na paglingap sa bawat isa sa atin, amen, na Kanyang laging ipinapadama ang Kanyang matamis at banal na presensya. Hindi po tayo iniiwanan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tayo na po, mga minamahal, ay darako na po sa ating pong pagpapaliwanag sa pagbibigay, amen, sa kahalagahan ng pagbibigay ng may katapatan ng ating pong ikasampung bahagi at handog. Amen? Ating pong ipinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Atin din pong ipinapaabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, the end time prophet of our loving God. At lagi po nating inaalala po, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin na ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda, at maging sa kanila pong mga beloved children, to the whole beloved Almeda family, sa ating pong beloved mga beloved pastoral workers, sa ating pong mga beloved elder, praise the Lord, beloved preacher, beloved ordained preacher, sa kanila pong beloved daughters, sa ating pong mga minamahal na mga bisita, sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel. Isang mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Dito po sa aklat ng Deuteronomy, kabanata po, mga minamahal, amen, ay 11, sa talata ay 26 hanggang 27. Narito inilalagay ko sa harap ninyo sa araw nito ang pagpapala at ang sumpa. Amen? Inilalagay ng ating dakilang Diyos sa ating harapan ang pagpapala at ang sumpa. Pinamimili tayo ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Nakasalalay sa ating pagpili ang ating magandang kinabukasan, mga minamahal. Amen? Kung nais nating maging masagana yung ating buong taon, mga minamahal. Amen. Sinasabi ng banal na kasulatan, kung ang pagpapala, amen, ay darating ang pagpapala ay darating sa atin kung ating didinggin ang utos ng Panginoon, mga minamahal. Amen. Sinasabi ng 27, ang pagpapala kung inyong didinggin ang mga utos ng Panginoon ninyong Diyos na aking iniutos sa inyo sa araw na ito. Pipili ang mga tunay na anak ng Diyos, mga minamahal. Gusto natin ng masagana, mga minamahal, amen, masaganang pamumuhay, masaganang buong taon. Sinasabi, pagpapala ang ating pipiliin. Kung pipiliin natin ang pagpapala, ibig sabihin, didinggin natin at gaganapin ang ipinag-uutos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya sa aklat ng 28, Deuteronomy talatay 2, mga minamahal, at ang lahat ng pagpapalang ito ay darating sa iyo at aabot sa iyo kung iyong didinggin ang tinig ng Panginoon mong Diyos. Kaya kung ating didinggin, gaganapin, sinasabi ng banal na kasulatan, lahat daw po ng pagpapala, mga minamahal. Amen. Walang isinantabi, mga minamahal. Amen. Lahat daw po ng pagpapala na sinasabi ng 3 John 1:2, mga minamahal, minamahal aking idinadalangin na sa lahat ng mga bagay ay guminhawa ka at bumuti ang iyong katawan na gaya ng pagginhawa ng iyong kaluluwa, mga minamahal. Amen. Nasa atin po pala, mga minamahal, ang sa ating pagpili, ang ikagaganda ng ating kinabukasan. Amen. Kung nais natin ang magandang future, ito pala ang pipiliin natin, ang pagpapala, mga minamahal. Bakit po, mga minamahal? Sapagkat sinasabi, mga minamahal, ng aklat ng Deuteronomy, sa kabanata, mga minamahal, ay 28, sa talata po ay 3, mga minamahal, tuloy-tuloy lamang po ang basa, magiging mapalad ka sa bayan at magiging mapalad ka sa parang. Amen. Lahat daw po ng hipuin ng ating mga kamay, mga minamahal, pagpapalain ng mahal na Panginoon. Tayo po ay hindi na uutang, mga minamahal. Hindi na tayo manghihiram. Tayo na po ang hihiraman, mga minamahal. Hindi tayo ilalagay sa buntot, mga minamahal, kundi ilalagay tayo bilang ulo ng mahal na Panginoon. Ibig sabihin, hindi tayo mahuhuli, mga minamahal. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos, ang ating pong beloved elder, mga minamahal. Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, ang ating pong beloved elder, mga minamahal. Amen.
pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos. Gusto niyang mag-abroad, mga minamahal, subalit hindi natuloy. Bakit, mga minamahal? Doon pa lamang sa kanyang medical exam, bagsak na po, mga minamahal. Meron po siyang sakit sa puso. Amen? Dumalo sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Napakinggan, mga minamahal, ang susi ng pagpapala. Gusto niya nang magpakamatay, mga minamahal. Amen? Subalit, nang siya'y dumalo, napakinggan niya ang susi ng pagpapala. Ibinigay niya kung ano ang meron siya. Yung kanyang college ring, mga minamahal, ibinigay sa ating dakilang Diyos. Walang itinira, mga minamahal. Amen? Kahit ang ating dakilang Diyos, nalugod, mga minamahal. Amen? Kahit isang araw, mga minamahal, pinagpalang lubos, pinagaling yung kanyang karamdaman sa puso, mga minamahal, itinaas siya ng mahal na Panginoon, hindi na trabaho ang kanyang hinahanap, kundi trabaho na mismo ang humanap sa kanya, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Yung ating pong mga minamahal na mga kababayan, ating mga minamahal na kapatid, amen. Dati-rati janitor, ngayon na po mga minamahal, amen. Sila na po ay manager, supervisor, mga minamahal, amen. Ang lahat, mga minamahal, amen. Walang limitado, mga minamahal, amen. Walang limitasyon, mga minamahal, ang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos. Lahat sa mahal na Panginoon, imposible. Posible. Walang imposible, mga minamahal. Amen. Ang ating mga minamahal na kapatid, mga minamahal, walang pinag-aaralan, no read, no write, mga minamahal. Amen. Sa government, hindi ka pwedeng maging regular, mga minamahal. Amen. Kung wala tayong pinag-aralan, lalong-lalo na kung walang eligibility, mga minamahal. Amen. Subalit, dahil sa pagtatapat ng ating beloved kapatid, mga minamahal, sa ikasampung bahagi at handog, na regular po siya, mga minamahal. Amen. Yung ating po mga minamahal na kapatid, dati-rati, mekaniko lang sa isang doon po sa shop, mga minamahal, amen, nagkakalikot, nag-aayos ng mga sirang sasakyan, ngayon siya na po ang may-ari ng shop na yun, mga minamahal, amen. Pakana na po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Ang iba sa atin nagtatanong, matagal na akong nagtatapat. Sabi nila, mga minamahal, bakit sa pinansyal, mga minamahal? Sapagkat hindi lamang sa pinansyal nakikita ang pagpapala, mga minamahal. Amen. Yung tayo po ay laging narito, amen, pagtaas lamang ng kamay, nandyan pa lamang tayo sa bungad, mga minamahal, nararamdaman na po natin ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos. Yan ang tunay na pagpapala, mga minamahal. Amen? Pagpapala galing sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Bakit, mga minamahal? Pagtunog ng trumpeta, narito tayo sa ubasan ng mahal na Panginoon, kasama tayong dadagitin ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Subalit sinasabi ng Deuteronomy 11:28, at ang sumpa kung hindi ninyo dinggin ang mga utos ng Panginoon Diyos, kundi kayo lilihis sa daan na aking iniutos sa inyo sa araw na ito upang sumunod sa ibang mga Diyos na hindi nyo nangakikilala. Sinasabi ng banal na kasulatan, ang sumpa ay ating tatanggapin. Sa ayaw at sa gusto natin, sapagkat ito ang pinili natin, amen, sumpa ang ating tatanggapin. Ano man ating gawin, mga minamahal, hindi aangat yung ating buhay. Ano man ang ating gawin, gusto nating magpakainit, kung hindi tayo magtatapat sa pagbibigay, mga minamahal, hindi mainit ang ating paglilingkod. Amen? Magiging malahininga, mga minamahal. At kung malahininga, isusuka tayo ng mahal na Panginoon. Ibig sabihin, isinusumpa tayo ng mahal na Panginoon. Sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, ang magnanakaw, mga minamahal, amen, itapon sa dagat-dagatang apoy. Amen? Ang hindi nagtatapat, tinatawag na magnanakaw ng banal na kasulatan. Hindi po ako ang nagsabi, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Karamdaman, kapighatian, kalungkutan, mga minamahal, mga pagsubok, nariyan lagi, mga minamahal. Amen. Kaya kung tayo hindi magtatapat, mga minamahal, hindi tayo makakaalpas sa mga bagay na ito, mga minamahal. Kung tayo po hindi magtatapat, nariyan pa rin tayo sa sumpa, mga minamahal. Amen. Kaya piliin ng mga tunay na anak ng Diyos ang pagpapala. Amen. 20% po, mga minamahal, standard ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Itinuro yan ng ating pong beloved parents in the Lord. Amen. 10% sa ikapo. At tumbasa ng another 10%, amen, ang handog. Kaya 20% all in all. Kapag tayo pinagpala, mga minamahal, ng 100, 20 pesos sa ating pong dakilang Diyos. 1,200,
Mga minamahal, 5,000, 1,000 sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. At sinasabi ng banal na kasulatan, huwag manghinayang, huwag masakit sa loob, kundi dapat masaya, mga minamahal. Hindi lamang po pala, mga minamahal, basta-basta ang pagbibigay. Kailangan pag nagbigay po pala tayo, mga minamahal, meron tayong masayang puso, mga minamahal. Amen. Hindi nagdaramdam. Amen. Hindi nangihinayang. Malaki na yung sayang naman. Huwag tayong manghinayang, mga minamahal. Amen. Bakit, mga minamahal? Ang ating dakilang Diyos ang magbabalik. Sinasabi ng banal na kasulatan, hindi natin mahihigitan pagdating sa pagbibigay ang ating dakilang Diyos. Amen. Kung ang kanyang anak ibinigay, gaano pa kaya, mga minamahal, yung ating mga nakikita. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalaking Jesus. Everybody shout, praise the Lord. More praising, more blessing. Lagi nating naririnig. Subalit pagdating sa pagbibigay, the more you give, the more you will be blessed. 20% para sa mga baguhan. Amen. Kung tayo po'y tumagal na po, mga minamahal, dagdagan natin. Gawin natin 30%, 40%, 50%, 60%, 70%, 80%. Yung iba, binabaliktad na. 80% para sa mahal na Panginoon, 20% sa kanila, mga minamahal. Subalit, ano po ang kapalit? Grabing pagpapala sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Dati-rati, namumulot lamang ng basura, mga minamahal, nangangalakal ng basura. Ngayon, mga minamahal, papasyal-pasyal na lang sa ibang bansa. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya't piliin natin sa araw nito ang pagpapala, huwag ang sumpa. Tayo ang pipili ng ating magandang kinabukasan. Amen? Atin pong ihanda yung ating pong ipagkakaloob, mga minamahal. Amen? At ating pong ibinibigay ang pong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Marlon De Vera, amen, upang ipag-pray yung ating pong tithes and offering. Praise the Lord.
Palakpakan po natin ng malakas, mga minamahal, ang ating pong pinakamamalaping Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamalaping Jesus. Amen. God bless po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Amen. Ang magbalik ng billion trillion times na pagpapala sa bawat matatapat niyang mga anak. Purihin po ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. At tayo na po ay darako sa pinakamahalagang bahagi ng ating pong pananambahan, ang pagkikinig ng Ebanghelyo ng kaligtasan. At bilang paggalang po, ang lahat po ay hinihiling na tumayo. Tayo po'y tumayo. Atin na pong ibinibigay ang pong pagkakataon sa ating pong pinagpalang mangaral sa araw nito, sa ating pong beloved elder, beloved brother Saldi de Guzman. Praise the Lord. Praise the Lord, mga kapatid. Dumalangin po tayo, mga minamahal, upang samahan po tayo ng ating dakilang Diyos na buhay. Dakilang Diyos, aming mapagpalang Ama, banal, Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan namin, pinakamamahal na Panginoon Kristo. Salamat po, mahal na Panginoon, kinabagan mo kawit naririto po kami, mahal na Panginoon, may takot panginginig, mahal na Panginoon, sa iyong salita, mahal na sa kapitong aming buhay, mahal na papatungo sa kaligtasan at buhay na walang sa piling mo. Salamat po sa tagumpay na pinagkaloob mo, mahal na Panginoon. Aming naramdaman ang iyong banal na presensya, mahal na Panginoon, na lubos mong kinalulugdan yung mga anak na nagsusumikap, mahal na Panginoon, at tatakot sa iyong banal na pangalan, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon, sa bawat yugto namin sinagawa, namin panambahan sa paglilingkod sa iyo, upang ikaw ay aming purihin, pasalamatan, taas ang banal mong pangalan habang kami mahininga at lakas hanggang naghihintay kami sa iyong pagbabalik, mahal na Panginoon. At narito po kami sa iyong banal na salita na aming pag-aaralan, mahal na Panginoon. Tumimo nawa sa aming puso't isipan ang nais mong ipabatid, mahal na Panginoon, sa uling araw na ito sa iyong mga anak, mahal na Panginoon. Iniibig po namin, mahal na Panginoon, ang kaligtasan na pinagsumakitan mo sa krus ng Kalbaryo. Sa ganang aming kami laman, kami mahina at wala po kami magagawa. Sa dakilang kabagan, sa tulong ng iyong kapangyarihan at pag-ibig sa amin, kami magtatagumpay, mahal na Panginoon. Kaya ang bawat salita namin pag-aaralan, mahal na Panginoon, aming may pamuhay ito sa tuluhabag mo, mahal na Panginoon, sa pangkalatan na rin po ng panalangin ng aming beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida. Sa pangalan ni Jesus, amen and amen. Praise the Lord. Bago po tayo, mga minamahal, magpatuloy, malaya pa akong buwan batiunan sa lahat sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagsamba, pasasalamat sa ating Diyos na buhay, sa ating muli, sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, dobelit na galang, respeto sa ating minamahal ginagalang ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida, and we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa kanilang mga anak, mga manugang po. Sa lahat nila mga mahal sa buhay, magandang hapon po sa lahat nating minamahal na manggagawa ng siwa po sa ating mga kaligtasan sa kung lugar na po ng kanilang mahal sa buhay. Magandang hapon po sa ating beloved ordained preacher, kasi sa kanyang mahal na anak na kanyang katuwang po. Mga minamahal sa ating mga beloved elders na kasama po natin, mga minamahal. At sa ating mga bisita, kung mayroon po, welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At ganoon din po sa ating mga webcast viewers, mga minamahal Facebook at YouTube live streaming, mga minamahal. Magandang hapon po sa ating lahat, mga minamahal. Dito po, mga minamahal, basahin po natin, mga minamahal, ang Revelation 22:11, mga minamahal. Aklat po ng Deuteronomy. Apokalipsis 22:11. Apokalipsis 22:11. Ito pong nakasulat. Ang liko ay magpapakaliko pa, at ang marumi ay magpapakarumi pa, at ang matuwid ay magpapakatuwid pa, at ang banal ay magpapakabanal pa. Amen. Amen. Praise the Lord. Pakibasa po dito sa Deuteronomio 10:12 po, mga minamahal. Deuteronomy sa kabanata ay 10, sa talata ay 12. Ito pong nakasulat. At ngayon, Israel, ano ang hinihingi sa iyo ng Panginoon mong Diyos?
kundi matakot ka sa Panginoon mong Diyos, lumakad ka sa lahat ng kanyang mga daan at ibigin mo siya at paglingkuran mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo at ng buong kaluluwa mo. Amen. Amen. Praise the Lord. Pamagatan po natin mga minamahal. We must be righteous. Sapagkat kung hindi tayo magiging matuwid mga minamahal, hindi tayo magmamana ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Yan po yung katotohanan mga minamahal. Katulad po na nabasa natin mga minamahal, sabi ng banal na kasulatan sa nabasa po nating unang talata, ang matuwid ay magpamatuwid pa at ang banal ay magpapakabanal pa mga minamahal. At ang makasalanan ay magiging ang kanilang buhay ay patungo sa pagkakasala ng pagkakasala mga minamahal. Wala tayo doon mga minamahal. Narito po tayo sa binabanggit, ang matuwid ay magmamatuwid pa, magiging matuwid pa, at ang mga banal ay magpapakabanal pa. Kaya ang ibig sabihin mga minamahal, ang matuwid at ang banal ay siya ang maliligtas at magmamana ng karya ng langit. Mga minamahal. Hindi po pwede na tayo hindi maging matuwid, mga minamahal, sa harapan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat sinabi ni Apostol Pablo, kung ang matuwid ay bahagya ang kanilang pagkaligtas, mga minamahal, paano pa ang mga makasalanan? Kung ang matuwid, mga minamahal, righteous, mga minamahal, bahagya ang kanilang pagkaligtas. Kung hindi tayo magiging matuwid, mga minamahal, hindi tayo maliligtas, mga minamahal. Mula nung tinawag tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, tayo makasalanan, walang matuwid ni isa, sabi ng Roma, mga minamahal. Walang matuwid ni isa, wala kahit isa. Ito po mga minamahal, sa lahat ng tao ito na hindi pa nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Tayo po noon, mga minamahal, nung hindi pa tayo nakakilala sa mahal na Panginoon, ito po ay nagpapahiwatig sa atin, mga salita ng mahal na Panginoon, dumating sa atin, mga minamahal, na walang matuwid ni isa. Lahat ay nakasala, wala ni isa, mga minamahal. Ngunit nung tayo nakakilala na sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, kinabagan niya tayo, ginamit ang ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Sila po ang pinagpalat nilang isa na mahal na Panginoon upang mangaral ng Ebanghelyo sa huling araw na ito. At tayo po, mga minamahal, nagpatutuo ito, mga minamahal, sa salita na ipinangaral po sa atin na dapat po nating isagawa, mga minamahal, sapagkat kung hindi po natin isasagawa ito, mga minamahal, hindi tayo magmamana ng matuwid o maliligtas tayo matuwid sa paningin ng mahal na Panginoon. Kailangan po kung ano yung pinapangaral po sa atin mga minamahal upang tayo maging matuwid katulad ng ating minamahal, ginagalang na ating mahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Katulad ni Job, mga minamahal. Ay hindi tayo magmamana kung hindi tayo susunod sa ipinapangaral po sa atin mga minamahal. Sapagkat napakalinaw po mga minamahal. Dito basahin po natin upang dito po sa Roma 3:10 po mga minamahal. Pakibasa po mga minamahal. O dito na lang po sa 1 Pedro 4:18. 1 Pedro 4:18. Aklat po ng unang Pedro, kabanata ay 4, talata ay 18. At kung ang matuwid ay bahagya ng makaliligtas, ang masama at ang makasalanan ay saan kaya magsisiharap? Titignan po natin yung nabasa natin. Ang matuwid, mga minamahal, ay bahagya yung pagkaligtas nila. Pangalawang talata na binasa natin, mga minamahal, ang pagkatakot sa Diyos ay nagsisimbolin na matuwid ka sa paharapan ng mahal na Panginoon. Matakot tayo sa Diyos, sundin ang kanyang kalooban, mga minamahal, at tayo po'y magiging matuwid, mga minamahal, sa harapan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sapagkat walang mananampalataya, mga minamahal, na maliligtas, mga minamahal, kundi siya magiging matuwid sa harapan ng mahal na Panginoon. Ang dadagitin ng mahal na Panginoon, ang magmamahal ng kaligtasan, mga minamahal, mga matutuwid, mga righteous, mga minamahal. Walang kulubot kapintasan ang sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal. Basahin po natin dito, mga minamahal.
sa Efeso 5:27. Dapat dito po tayo nakapaloob, mga minamahal. Dito po sa aklat ng Epeso, Kabanata 5, talatay 27, upang ang iglesia ay maihirap sa kanyang sarili na maluwalhati, na walang dungis o kulubot o anumang gayong bagay, kundi ito'y nararapat maging banal at walang kapintasan. Napakaliwanag po. Kailangan maging matuwid po tayo, walang kulubot at kapintasan. Paano po tayo nagiging matuwid? Without blemish, without wrinkle. Paano po tayo magiging matuwid, walang kulubot at kapintasan, mga minamahal? Yun po yung pagkatakot sa Diyos, mga minamahal, na ating nabasa sa pangalawang kabanata po na talata na binasa ng ating mahal na kapatid sa Deuteronomio, mga minamahal. Itong ginagawa natin, mga minamahal, na dumadalo po tayo ng 3 bisis, mga minamahal. Ito po yung sinasabi ng banal na kasulatan, mayroon tayong takot sa paningin ng mahal na Panginoon, tayo ay nagiging matuwid, mga minamahal. Sapagkat nagkakaroon po tayo ng takot na hindi dadalo, mga minamahal, sapagkat ipinangaral nga po ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon, upang masigurado ang iyong kaligtasan, dumalo ka ng 3 bisis. Kaya nga sinasabi ng banal na kasulatan, mapalad yung alipin kung dumating ang kanyang Panginoon, ay ganun nga ang kanyang ginagawa. Ngunit kung ang aliping masama, ang sabi ng banal na kasulatan, magtatagal pa ang pagbabalik ng mahal na Panginoon. Matutulad po tayo sa mga mangmang na yung 10 virgin, mga minamahal, yung 5 doon, mangmang, mga minamahal. Yung 5 doon matatalino, yung mga mangmang, mga minamahal, nagdala sila ng langis, mga minamahal, nakulang pa sa kanila, mga minamahal. Yun po yung nagsisimbolo, mga minamahal, ng ating pagdalo, mga minamahal. Na katulad ng binanggit, sinasabi ko ngayon, mapalad ang alipin, mga minamahal. Na kung dumating nga ang kanyang Panginoon, ay ganun nga ang kanyang ginagawa, mga minamahal. Kaya mapalad po tayo, mga minamahal, na naririto po, mga manusisimbolo ito ng pagkatakot, paggalang sa ating minamahal na magulang sa malapan sa lahat ng tumatayo sa banal na pulpito. Pag ginaganap po natin, mga minamahal, dito po natin pinapakita ang tunay na pag-ibig natin sa mahal na Panginoon. Sa ating mga minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon, sa ating mga minamahal na manggagawa. Anong may dadalihilan, mga minamahal na mga Kristiyano, kung bakit wala po sila, mga minamahal? Pinagpala tayo ng mahal na Panginoon, binigyan tayo ng sasakyan. Kung may negosyo ka, may malaya ka, na yung susundin ang nais ng mahal na Panginoon, sapagkat hawak mo, mga minamahal, ang iyong negosyo, mga minamahal. Ang negosyo, ang trabaho, mabuti po yan, mga minamahal, upang ikaw ay magalak sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Biyaya po na mahal na Panginoon, na kanyang pangako po yan, mga minamahal. Kailangan din po natin magtrabaho, mga minamahal. Kita niyo po yung iba, mga minamahal, humahabol po sila, nagpapakita na sila may pag-ibig, pagtakot sa mahal na Panginoon. Pagkatapos ng kanilang trabaho, sila po ihawak nga po ng batas ng gobyerno, mga minamahal. Sila po nga parito, mga minamahal, tumahabol. Mga minamahal, sa mga kapatid natin na malaya ang kanilang mga oras, sa kanila ang panahon, mga minamahal. Ang negosyo, malaya sila, mga minamahal. Bakit hindi po natin kasama, mga minamahal? Ang ating mga minamahal na kapatid, mayroon po, mga minamahal, wag daw ang mangyari, mga minamahal. Mayroon po mga kapatiran, mga minamahal, na sinasadya na hindi dadalo na maaga, mga minamahal. Awak nila, ang oras nila, gusto nila, tapos na ang pagpupuri, mga minamahal. Alam ng ating pinakamamahal na Jesucristo. Huwag po nating dayaan ang ating sarili, mga minamahal. Kinabagan lamang tayo ng ating pinakamamahal na nagpapatutuo yung mga patutuon nyo, mga minamahal. Mamamatay na tayo sa ating karamdaman, walang-wala tayo sa buhay, mga minamahal. Wala tayong kapayapaan, mga minamahal. Marami ang iba sa atin ay wala na, totoo po yan, mga minamahal. Tingnan natin ang kabutihan ng Diyos na ginagawa sa atin, mga minamahal. Tingnan natin, maging ang kanyang buhay, inalay niya, mga minamahal. Nagkatawan tao siya, mga minamahal. Kinabagan tayo, mga minamahal. Nagbigay ng halimbawa ang ating pinakamamahal na Panginoon ay pinangaral ng ating minamahal na magulang natin sa ating malapin, sa ating lahat na minamahal, na manggagawa, mga minamahal. Kaya po yun yung po yung nakakalungkot na bagay, mga minamahal.
Dito po tayo nagiging masama sa paningin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kung sinasadya natin, mga minamahal, ang pagkakasala. Ngunit kung nagsusumikap ka, ito yung sinabi ng banal na kasulatan, mga minamahal. Ang mga righteous, mga minamahal, ang magiging matuwid, magpamatuwid pa, ang mga banal ay magpapakabanal pa. Sapagkat kung hindi tayo matuwid sa mahal na Panginoon, hindi tayo magmamana ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Pag-usapan din po natin ang kasalanan, mga minamahal. Alam natin nakasulat sa unang 1:9, mga minamahal, kung di pa ako nagkakamali, ang ating mahal na Panginoon, kung tapat natin sasabihin o ikukonfess natin ang ating kasalanan, mga minamahal, tapat siya at banal na tayo patatawarin. Conforme, but sabi niya, ngunit kung sinasadya natin ang pagkakasala, mga minamahal, walang hain pang natitira sa kapagpapatawad ng kasalanan, sapagkat mayroong kasalanan na hindi ka mamatay, mga minamahal. Mga kasalanan na nagiging matuwid pa rin tayo, yung mga kasalanan na hindi po natin sinasadya. Nalilit tayo, mga minamahal, dahil sa mga traffic, mga minamahal. May dahilan na mabigat, mga minamahal, kaya minsan di tayo nakakadalo na mahal na Panginoon ang hahatol dito. Hindi tayo mahatol, tayo ng papaalala lamang, mga minamahal. Dito po nakasalala yung mga minamahal. Sapagkat yung ginagawa natin ng mga pagpupulang, pagkakasala natin, 3 beses tayo, mga minamahal, na dumadalo, mga minamahal, sa pamamagitan ng kanyang salita tayo nililinis at binabanal ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Katulad po ni Haring David, sa araw-araw aking binubulay ay iyong salita upang huwag akong magkasala. Sa araw-araw. Ako'y lagi sa banal na gawain na mahal na Panginoon. Sabi niya, all the days of my life, I will dwell in the house of the Lord forever. Yan po yung mga minamahal. Kaya nga po sinasabi ng banal na kasulatan ni Propeta Samuel, mas maigi, mga minamahal, ang sumunod kaysa pagsasakripisyo o sa mga hain, mga minamahal. Mahalaga yung kaligtasan natin. Minsan lang mangyari ito, mga minamahal. Natin haharap tayo, mga minamahal. Haharap tayo, mga minamahal, sa buhay na walang hanggan. 2 lang po ang pagpipilian natin, mga minamahal. May kasalanang hindi nakamamatay, mga minamahal. Basahin po natin, mga minamahal. Dito sa unang 1:5-16 hanggang 18. Pakibasa po. Unang 1:5-16 hanggang 18. Unang 1, kabanat ay 5, talatay 16 hanggang 18. Kung makita ng sino man na ang kanyang kapatid ay nagkakasalan ng kasalanang hindi ikamamatay, ay idalangin siya at bibigyan siya ng Diyos ng buhay, na ukol sa mga nagkakasala ng hindi ikamamatay. May kasalanang ikamamatay, hindi tungkol dito ang sinasabi ko na idalangin niya. Lahat ng kalikuan ay kasalanan, at may kasalanang hindi ikamamatay. Nalalaman natin na ang sino mang ipinanganak ng Diyos ay hindi nagkakasala. Datapwat ang ipinanganak ng Diyos ay nag-iingat sa kanyang sarili at hindi siya ginagalaw ng masama. Amen. Malinaw ito, mga minamahal. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo po ay bagong nilalang na. Sabi ng banal na kasulatan, tayo hindi na nagkakasala sapagkat ipinanganak na tayo sa tubig at sa Espiritu, mga minamahal. Nasa sa atin ang ating pinakamamahal na Panginoon. May kapangyarihan po na tayo na labanan ang kasalanan. May kasalanang hindi kamamatay. Yun po yung hindi natin sinasadya, mga minamahal. Kaya yung mga bagay na hindi natin sinasadya, nalilingat po tayo, mga minamahal. At doon papasok po ang 1:9 na tapat ang Diyos na magpapatawad sa ating mga kasalanan. Kaya yung araw-araw na ginagawa po natin, bulay-bulayin po natin. At huwag natin palubugan ng araw, mga minamahal. Habang sariwa po yung pagkagising mo sa umaga, bulay-bulayin mo, mga nananalangin ka hanggang sa gabi, kung ano yung nagawa mong pagkakasala na hindi mo sinasadya, mga minamahal. Kung sinasadya na natin, mga minamahal, hindi pagdalo, mga minamahal. Hindi ko sinasabing hindi ka maliligtas, mga minamahal.
Ngunit tiyak ang sabi ng banal na kasulatan, 1% of 1% ng ating kaligtasan. Hindi pwede pag dumating ang mahal na Panginoon dito, mga minamahal. Kaya nga 3 bisis po tayo lagi pinagsasabihan 3 bisis, mga minamahal. Sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, hindi natin alam. Tulad siya ng magnanakaw, mga minamahal. Walang nakakaalam kung dumating ang ating pinakamamahal pa rin sa Kristo. Kaya nga sinasabi ng banal na kasulatan, ang matatalino, ang mga matutuwid, mga minamahal. Sila po ay laging sumusunod sa kalooban ng mahal na Panginoon. Walang reservasyon po, mga minamahal, ating paglilingkod. Hindi taking for granted lang, mga minamahal. Diyos yung pinaglilingkuran natin, mga minamahal. Diyos na mapanigbuguhin. Punong-puno ng pag-ibig, lagi tayong inuunawa. Kaya sa pamamagitan po, mga minamahal, ng salita ng ating aralan ngayon, mga minamahal. Maging ang matuwid. Sino ang matuwid sa atin, mga minamahal? Tayo po na may takot sa mahal na Panginoon. Mga minamahal. Tayo na ipinanganak ng ating pinakamamahal. Kaya nga, sinasabi, if any man be in Christ, he is a new creator. All things pass away, behold, all become new. Wala na dati yung ginagawa nating mga kasamaan. Mga minamahal, baka mayroon pa, mga minamahal, kasi yung ang sinasabi na tapat ang Diyos na magpapatawad, mga minamahal. Kapatid, sinasabi mo, tapat naman kung aming ikukumpis ang aming panalangin, ang aming nagawang pagkasad, manalangin kami, patatawarin kami na mahal na Panginoon. Ay di, ganun na lang gawin natin, mangalunya tayo, tapos manalangin tayo, kasi sinabi ng preacher, pag tayo po, mga minamahal, ay dumalangin, dumingi ng habag sa mahal na Panginoon. Wala pong sinasabi ang banal na kasulatan na ganyan. Wala tayong pinagkaiba, mga minamahal, kung sasadyain na natin. Kung sasabihin po natin na sa Miyerkules na lang, hindi ako dadalo sa Biyernes na lang. Dan yung mga kasalanang nakamamatay, mga minamahal, yung sinasadya natin, wala naman dahilan. Kung bakit yung may mga trabaho, mahabol sila, mga minamahal, sapagkat hindi nga po nila awak ang kanilang oras, mga minamahal. Tayo po yung nasa negosyo, ano man ginagawa natin na malaya po tayo, mga minamahal, lumakad sa ating sarili, mga minamahal. Sikit first, unahin muna natin upang ang pinag-uusapan po natin, hindi pagpapala, kaligtasan po, mga minamahal. Maghanap mo lahat, matisod ka sa isa. Ang pagbibigay, isa lamang sa pagsunod, mga minamahal. Itong ginagawa natin ng pagdalo ng 3 bisis sa pagsunod, wag ayon sa sanlipan. Utos lang po ng mahal na Panginoon na dapat huwag natin gawain yan. Huwag na tayo mikikiayon, mga minamahal, sa sanlibutan, mga minamahal. Maging matuwid, mga minamahal, basahin po natin, mga minamahal. Kung may masumpungan kayo sa amin, mga minamahal, tanggap po namin. Okay, palalahanin mo kami. Kayo tayo magpalalahanan dahil nagmamahalan po tayo. Basahin po natin, mga minamahal, Ezekiel 3:19 hanggang 21. Aklat po ng Ezekiel, Kabanata 3, talatay 19 hanggang 21. Gayon may kung iyong pagpaunahan ang masama, at siya'y hindi humiwalay sa kanyang kasamaan o sa kanyang masamang lakad man, siya'y mamamatay sa kanyang kasamaan. Ngunit iyong iniligtas ang iyong kaluluwa. Muli, pagka ang isang taong matuwid ay lumilihis sa kanyang katwiran at gumawa ng kasamaan, at ako'y naglalagay ng katitusuran sa harap niya, siya'y mamamatay. Sapagkat hindi mo siya pinagpaunahan, siya'y mamamatay sa kanyang kasalanan, at ang kanyang mga matuwid na gawa na kanyang ginawa ay hindi aalalahanin. Ngunit ang kanyang dugo ay aking sisiyasatin sa iyong kamay. Gayon may kung iyong pinagpaunahan ang taong matuwid, upang ang matuwid ay huwag magkasala, at siya'y hindi nagkakasala. Siya'y walang pagsalang mabubuhay, sapagkat siya'y nahikayat at iyong iniligtas ang iyong kaluluwa. Amen. Maliwanag po, walang isimtid sa atin dito, mga minamahal. Yung tinutukoy, yung masama na dapat nating pagsabihan ng masama, hindi ko nang sinasabi talaga masama tayo, mga minamahal. Yung nga po, kung sinasadya na natin, mga minamahal, at ayaw sumunod, mga minamahal. Ang ating mahal na kapatid, mga minamahal, sabi ko nga, pagdating na mahal na kapatid narit, wala siya dito, mga minamahal. Wala pong sinabing banal na kasulatan na sinasabi niya,
Tayo po na nasa bahay lamang walang ginagawa, nag-i-streaming lamang po tayo, madadagit tayo sa pagdagit sa mga banal. Wala pong sinabing ganyan. Ang sinabi ng banal na kasulatan sa ating pagtitipon, mga minamahal, dito tayo maliligtas, mga minamahal. Ito yung pagkatakot natin na sumusunod tayo ng 3 bisis sa loob ng 1 linggo. Nagtatapat tayo, hindi na tayo nakikiayon sa sanlibutan. Kung nagkakasala man tayo, mga minamahal, yung mga hindi sinasadya, yung pong mga pagkakasala na napapatawad ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Kung alam mong bawal uminom na ng alak, huwag ka nang uminom dahil sinasadya mo na pag-iinom. Kapag alam mo nang bawal ang manigarilyo, huwag ka nang manigarilyo, mga minamahal. Kasalanan na kamamatay na yun sapagkat alam mo na, mga kapatid. Ito'y napapatawad lamang ang kasalanan natin, yung mga hindi natin alam na nagkakasala po, dahil pagbubulay-bulay po natin, mga minamahal na nagkasala pa tayo, iniluluhod natin, nararamdaman natin ang banal na presensya ng mahal na Panginoon, na nagsisimbolo po ito ng pagkatakot, matuwid ka sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo. Katulad ni David na nagkasala, mga minamahal, ginagawa niya ang kanyang higaan, mga minamahal. Kanyang dinidilig ang kanyang kama, ang kanyang higaan sa kanyang luwa. Ganun po yun, kasi pinugbubulay niya araw-araw. At kanyang pinagsisisiyan at hindi na binabalikan, mga minamahal. Tayo matutuwid na sinasabi natin, mga minamahal. Tanggapin natin kung ano yung pagkakasala natin sapagkat malinaw po yung sinabi ng banal na kasulatan maging sa matuwid. Kung nakita mga matuwid nagkasala, palalahanan mo. Pag hindi mo pinalalahanan kami, kahit sino sa atin dito, tato'y matuwid. Mga minamahal, kung may takot po tayo sa paglilingkod, palalahanan niyo po kami. Mga minamahal, tinatanggap po namin sapagkat sinabi ng banal na kasulatan, kung hindi mo kami, hindi tayo, mga minamahal. Nagpasabi sa bawat isa, pag namatay yung taong yun, mga minamahal, ang sabi ng banal na kasulatan, ang dugo ng matuwid na yun na nagkasala na hindi mo pinagsabihan, magiging kasalanan sa iyo, mga minamahal. Hindi ko naman sinasabi na tayo, mga minamahal, kung hindi tayo nakasama sa rapture, mga minamahal, hindi na tayo magmamana ng kaligtas at buhay na walang hanggan. Sigurado maiiwan ka. Kaya mo kaya, mga minamahal? Yung katulad ng ginagawa ng mga Kristiyano noon na unting binabaon yung tinik nilalagari, mga minamahal. Hindi lang ikaw, 10 ng iyong mga mahal sa buhay. Tuturturin ka, mga minamahal. Sa hirap na naranasan, mawawalan ka ng malay, hintay nila magkaroon ka ng malay, itutuloy. Hindi ka na makakain. Wala ka ng kapangyarihan, magbiyahe, kumain, o pumunta sa mga drugstore, o anong man pamilihan, wala na. Mga minamahal, kaya mo ba ito, mahal na kapatid? Baka hindi natin makayanan. Kaya napakahalaga po yung pagsunod, mga minamahal. Magiging matuwid tayo. Wala, mga minamahal, pag naiwan ka, mga minamahal. Katulad na ng arko na sinara ng mahal na Panginoon. Ang langit, pag nag-rapture na, sarado na ang langit. Basahin po natin, mga minamahal, huling talata na lang po. Minamahal, dito po sa Roma. Dito po sa Roma 10:28 po. 10:28 po, kung di po ako nagkakamali. Aklat po ng Roma, kabanata ay 10, talata ay 28. Opo, Roma 10:28. Wala. Roma 10:28. Walang 28. Roma po, 10:28. Wala po. Kasi sinabi po dito, mga minamahal, sa Roma, mga minamahal, o sa gawa, pakiano po sa gawa, kapatid, baka doon po sa gawa. 10:28 po, sa gawa po. Aklat po ng gawa, 10:28. Ito po ang nakasulat. At sinabi niya sa kanila, nalalaman na hindi matuwid sa isang taong Hudyo na makisama, lumapit sa isang taga-ibang bansa. At gayon may ipinakilala sa akin ng Diyos na sino mang tayo huwag kung tawaging marumi o karumaldumal. Medyo naano po tayo sa mga minamahal.
Nakasulat po kasi mga minamahal, totoo po na sinabi ng banal na kasulatan na pinaigsi na po ang araw mga minamahal. Nang dahil sa matutuwid, pinaigsi niya na pong araw upang isagawa at tapusin sa mundong ito mga minamahal. Binumbulabog na po ng mahal na Panginoon ng mga bansa, mga minamahal, upang matuloy na po mga minamahal yung kanyang sinalita sa pinaikli at tatapusin ng mahal na Panginoon ng dahil sa atin mga minamahal. Ginugulo niya mga minamahal ang mga bansa na hindi na naniniwala mga minamahal. Ayaw na maniwala sa kanyang banal na pangalan. Ang kanilang mga pag-iisip ay nalason na ng kayamanan ng sanlibutan. Kayo din nakakalam kahit saan kayo pumaroon mga minamahal, sa lahat na napapunod natin saan tayo pumaroon hanggang sa mga oras na ito, nahuhumaling pali yung ating mga kababayan. Sa buong mundo, mga minamahal, wala na po mga minamahal. Dumating na po mga minamahal. Kaya tayo po magpakainit na mga minamahal, hindi po biro mga minamahal ang mapahamak doon sa dagat-dagatang apoy. Buhay na walang hanggan ang ating tutunguhan mga minamahal. Kaya pagsumikapan po natin, katulong natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi natin mga minamahal, may tutulad ang mga mananampalataya noon mga minamahal. Wala tayo sa kalingkingan ng kanilang pananampalataya. Sila ay nagtatago sa mga lunggay, nahabol sila, wala silang tahanan. Sila ay palaboy-laboy dahil hinahabol sila mga minamahal ng lahat ng mananampalataya sa mahal na Panginoon. Dahil lang po sa pag-ibig ng mahal na Panginoon, ang aking bayan gagawin ko ng bayan, hindi ko bayan, gagawin ko ng bayan, ang aking hindi iniibig ay iibigin ko ng dahil dito sa kanyang pag-ibig nagkatawan tao. Siya hanggang ngayon mga minamahal, hindi pa napag-uunawa ng buong mundo kung bakit nagkatawan tao ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ang ginagawa nila sa Pasko ay kalayawan, layaw ng laman mga minamahal. Wala nakakatanto mga minamahal kung bakit ang Diyos nagkatawan tao. Wala po mga minamahal. Binaliwala na ng lahat ng buong mundo. Puros karangyaan, get together, layaw ng lamang kasiyahan. Bigayan doon mga minamahal. Kung titignan nila ang dakilang layunin ng mahal na Panginoon, bakit nagkatawang taong ating pinakamamahal na Panginoon, kung bakit nagsasakripisyo ang ating beloved honorable pastor with the mga magulang po natin sa mahal na Panginoon. Araw-araw, gabi-gabi, tumatangis ang kanilang pagkain, ang kanilang luha, mga minamahal. Mahabang pag-ayuno, kung saan-saan pumupuntang nag-aayuno. Nagpapakahirap mga minamahal dahil sa pag-ibig. Mga minamahal, sinuong ang panganib, maging kamatay ang kanilang hinamak, wala na silang panahon. Mga minamahal, ating minamahal ang magulang natin sa mahal na Panginoon at tayo po sa kanilang sakripisyo. Mga minamahal, tayo po ang naging bunga, mga minamahal. Huwag nating sabihin na hindi tayo kaano-ano ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Sila po ang magulang natin sa mahal na Panginoon. Kaya ang tawag sa atin, anak, mga minamahal. Kung sinabi ng mahal tayo, lahat ng tumanggap sa mahal na Panginoon, sila ay mga anak ng Diyos. May kapangyarihan na sila. Mga minamahal, anak ng Diyos. Kaya hindi po natin pwedeng sabihin mga minamahal, sobra-sobra ang pagmamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Hinigitan niya pa mga minamahal ang ginawa ng nakarang propeta mga minamahal. Ilang beses nag-aayonan ng 40 days, 60 days, tuloy-tuloy hanggang 100 days mga minamahal. Kaya nga po mapalad po tayo, mayroon tayong minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Ating mga magulang po sila mga minamahal. Tayo po mga anak ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Kaya nga po, walang matuwid na pupunta ng langit. Ngunit itong ginagawa natin, nagiging matuwid po tayo, nagkakasala tayo, yung mga hindi natin sinasadya na pagkakasala tayo, napapatawad mo yung mga kapatid natin na sinasadya, mga minamahal, na pinagpala, pinahaba ang buhay, binigay lahat ng mahal na Panginoon. Kung may karamdaman, pinapagaling ng mahal na Panginoon. Lahat nilulutas ng mahal na kanilang problema. Kapayapa, kagalakay, binigay ng mahal na Panginoon. Maging ang kanyang buhay, ibinigay ng mahal na Panginoon. Ano ang masasabi natin sa pag-ibig ng Diyos sa atin na hindi natin ginagantihan? Ng kabutihan ng Diyos sa atin, mga minamahal. Hindi masama mag-aral, hindi masama ang magtrabaho. Kalooban ng mahal na Panginoon yan. Upang anong dahilan upang mga galak ka sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Mga galak ka sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Hindi ka nag-review mga minamahal pagdating ng examination na mga minamahal. Isa ka sa mga top notcher, mga minamahal, hindi mo alam ang isasagot. Kita mo yan, upang magalak ka lamang. Na dumalo ng 3 beses, magalak ka lamang magpagamit sa mahal na Panginoon. Ito,
Sana yung mga pagpapala na binibigay ng mahal na Panginoon, hindi ito maging dahilan, mga minamahal, pagdating ng mahal na Panginoon na tayo po'y maiiwan. Sa malaya po, mga minamahal, ang oras, mga minamahal. Ang kayamanan ng sanlibutan, mga minamahal, hindi po magpapagalak sa atin, mga minamahal. Hindi po magliligtas sa atin, mga minamahal, ang kayamanan ng sanlibutan, mga minamahal. Hindi magbibigay ng buhay na walang hanggan sa sanlibutan, mga minamahal. Kaya nga po, ang titiis hanggang sa wakas ay maliligtas. Makipot ang daan patungo ng buhay, mga minamahal, at malapad ang daan patungo ng pagkapahamak. Kung ang sarili na natin po ang sinusunod, yan na po, maluwang ang daan patungo ng pagkapahamak. Kung susundin na po natin ang ating sarili, hindi ang pag-ibig na mahal. Panumawit po tayo, mga minamahal. Praise the Lord po. Magbahalan po tayo sapagkat ang pag-ibig ang siyang kasakdalan ng lahat ng mga bagay, mga minamahal. Praise the Lord po, mga minamahal. Diyan po nagtatapos, mga minamahal, ang panawagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon para po sa ating lahat, mga minamahal. Praise the Lord. Mahal po.